Siguro ngayon darating na playoffs, mas lalo namin paghahandaan yung mga kalaban namin. Lalo na sa Team Philippines or Bren Esports. Para sa akin, mas malakas yung team namin ngayon compare dun sa nakaraan naming team. Sila yung freshman masisipag maglaro, tapos madaling turuan, tapos wala pang attitude. Medyo mahirapan kami sa mga team kasi hindi rin biro yung mga players nilang. Nakita nyo naman mga talagang palumpalo. Pero may hinandaan na rin naman kami at prepared kami sa mga darating namin mga laban. Currently, I think mas malakas yung current roster ng Bren Esports compared dun sa previous one. Kasi nag-up na yung mechanics nila considering na nagsama-sama itong mga top tier players na to. And I think yung current chemistry ng team is maganda talaga. So nagkaroon ng pagkakataon na makakatch up yung other teams and medyo dismayado yung team sa nangyayari, but ginagawa namin lahat ng makakaya namin para mas mapaganda pa yung meta na ginawa namin. I think sa lahat ng sumusuporta si Bren, sana tuloy pa rin yung pag-suporta niyo sa amin. Marami pa sana kami papakita during the playoffs. Sana mapakita namin siyang lahat. So, sa inyong lahat, maraming salamat. Yo, cheers! Bren Esports, all-star team na pala kayo niyan? Parang hindi naman. Yung matchup namin na Exe, siguro mag-base ako ng regular season. Bali 2-0 namin sila. Tapos yung laban namin hindi man umabot ng 10 minutes parehas. Nakakaya naman pinagsama-sama nyo na yung malalakas sa iba't ibang team ng last season. Parang nung season 1 MPL, kami yung rivals noon kaso hindi sila umabot ng finals. Cute lang. Nanalo lang naman kayo ng regular season kasi yung isa naming kampi legend. Feeling ko hindi sapat yung paghahandaan nila para talunin kami. Si Eto Max nasaktan ata sa offlane. Tapos support role na lang. Tamang iwas sa offlane. Coco, ikaw lang yung hindi si-ball team dyan Hindi mo pa napapansin? Baka ikaw lang kasi yung mahina dyan. Good luck na lang sa playoffs. Kita. Mga ka-ML, welcome to the Mobile Legends Bang Bang Professional League Philippines, ang MPL PH Season 5 Playoff. Siyempre, hatid sa inyo, presented to you by Smart and of course with our official sponsor Realme, with our official gaming headset Logitech, and of course is organized by Munton. Syempre, kung di nyo pa nakikita yung post natin guys mga ka-ML natin dyan, we are running the mythical raffle draw for the MPL PH Season 5 playoffs. Ngayong araw, we'll be choosing 3 winners by random, okay? Legendary prizes is coming to you, of course containing Smart Giga Games all day, Realme Buds 2, and 30,000 pesos worth of diamonds and in-game items. To join, all you need to do is just fill up the form that is pinned onto the comment section of this stream, and further information and mechanics is also included in that form. Hindi lang yan mga tol, should you choose to participate in all of our raffle giveaways for today, you are also eligible guys, you are also eligible to win the grand mythical prize on May 31, sa last day ng ating broadcast, which contains Smart Giga Games all day, Realme Buds 2, and Realme 6 gaming smartphones, dalawang Realme 6 gaming smartphones, ladies and gentlemen, and also diamonds and in-game items worth 300,000 pesos and a limited edition MPL PH signed jerseys and jacket. Yung mga winners natin per day ng legendary prizes will be announced on the last series of today. So, do participate, do check out. Abangan nyo lang yung pinned comments natin dyan. Pag yan lumabas na, sali na kayo guys, because hindi lang action na matutunghayan nyo dito, kundi magandang bigayan din mula sa MPL PH. Ayan. So guys, welcome dito sa ating panel, ladies and gentlemen. I am your panel host. I am Shinbu with a 1 for an I. At syempre kasama ko nga pala sila Butters and of course Manjin. Mga tol, kumusta naman kayo? Okay lang, alam mo, nag-iinit tayo kagabi pa pero ngayon pakiramdam ko it's time. What about you, Manjin? Mainit men, tamang tsaa lang ako dito kasi ako excited ako ngayong araw. Tanggalan na kagad ngayong MPL playoffs. Here we go again, pang 5 season na, pero esports never stops, di ba? Buhay na buhay.
Buhay na buhay. MPL is alive, diba? Dun sa intro video natin. Mga tol, we have Bren Esports and Execration na nakalatag for today. Pero I just want to emphasize that nga, no? Playoffs, ladies and gentlemen. Dito na tayo ngayon. Pero bago tayo makarating dito, isang madugong group stage ang natunghayan natin. We cannot forget about that, ladies and gentlemen. No? Sa lahat ng mga participating teams natin, on to the recap of the regular season ranking. Eto na nga po yun, no? With our top 8 here, composed of the number 1 seed, Bren Esports, kasama ng Sunspark, Onyx PH, Execration. There is, of course, the lower half, the bottom 4, SGD Omega, Blacklist International, BSB, and upper level. Sadly, we won't be seeing Geekfam PH and STI as they're placed 9th and 10 dito sa ating regular season ranking. Unang komento nyo dito sa ating regular season ranking, mga tol. Anong masasabi nyo? Alam mo, pinakakinagulat ko dito is Sunsparks, Onyx PH, and Execration. They're the ones at, Bren Esports as well. Sila yung nasa upper bracket natin. Ang isa sa mga hindi ko in-expect dito is just SGD Omega on the 5th slot. Parang sobrang tagal na hype ng SGD Omega as one of the super teams na nabuo. And for some particular reason, nawala yung consistency nila nung mga latter parts ng ating regular season. So, alam mo, yung Blacklist International, yung BSB U level, you know that these are good teams. But at the same time, hindi kasi proven yung kanilang consistency. Yep. So, mayroon talagang chance na magsiso yung kanilang performance dito. But for SGD Omega, yun yung pinaka nakikita kong isa sa mga misteryo netong season na to. Bakit sila nasa lower bracket? Okay, sige. Ikaw, Banjin. Actually ako, ito yung season na hindi ko na alam sino ba dapat ang top 1 eh. Ever since regular season 1, 'di ba? MPL season 1, laging merong isang laging nananalo, never natatalo, laging nasa top 1. Look at the scores right now of Sunsparks, Onyx PH, Execration. 7-2. 'Di ba? Magkakaparehas, nagkatalo-talo lang 'yan sa kanilang nagkatalo-talo lang 'yan sa kanilang 1v1 match up, pare. Even SGD right now na nasa lower bracket 6-3, almost 7-2 eh. Ganun din. So ganun katabla para sa akin itong lineup ng MPL. That is true, brother. Well, here in the playoffs bracket, yun na nga, ang kahinatnan syempre ng mga talo-talong ganapan doon sa ating regular season as we have the upper bracket and of course the lower bracket. So unang latag ng ating laban ngayon would be of the Bren Esports versus Execration. Nakita niyo naman yung trash talk ng dalawa kanina. Kala mo, ang lakas man trash talk eh, no? Porque online. We have Sunsparks Onyx on the second upper bracket match. Again guys, ayay ang buhay pag galing ka sa upper bracket. 2 wins lang, ladies and gentlemen, and you are already into the grand finals, no? With the freedom to lose, no? And not having to be eliminated quickly. Of course, on the lower bracket, yan talaga ang tunay na laglagan. And later on the second half ng ating show, doon na nga yung laglagan blues natin. It will be fought between the upper level versus SGD, Ahon Dragon, and BSB versus Blacklist International. Mga tol, ano masasabi nyo? Itong bracket na to, walang ito na sabihin natin, dati kasi dun sa mga previous seasons, meron tayong mga tinatawag na mga bonus round. Kumbaga. Well, hindi naman talaga bonus na bonus, pero kung titignan mo talaga sa statistics-wise, masasabi mo na parang bonus round siya for the teams. Ngayon, maglag ka ng isang beses dito sa lower bracket, parang kahit anong gawin mo, walang bonus round talaga eh. Talagang kailangan mo ipaglaban yung buhay mo. Easy basket. No easy basket. Wala. Ang maganda lang ngayon, paring batters, dati kasi live event, pag natalo ka, uwi ka na, wala ka na sa day 2. Ngayon, pag natalo ka, nasa bahay ka pa rin. So, walang uwian. At least, hindi mo ramdam yung pagka-uwi, di ba? Walang uwi, okay. Pag natalo ka, okay lang. Dito naman tayo sa bahay. Sa bahay na lang tayo. Walang hotel na uuwi. Oo, bahay-bahay lang. Bahay-bahay lang ngayon. Yeah. Pero mainit yan, ha? Oo. Go. Ayun na nga mga kaibigan, again, hindi matatawaran that because of this crisis, we have to do the MPL, no, on this online broadcast right now. We're actually being broadcasted across multiple channels, so balitaan nyo lahat ng mga kilala nyong naglalaro ng Mobile Legends na ito na yun, ito na ang playoffs mga tol. Mag-comment din kayo ng mga thoughts nyo guys, wag nyo na i-claim, iba yung giveaways natin ngayon, wala akong rewards no? Form, pila pa nyo yung form, gaya nga ng sinabi ko kanina, pero ang requirement ko sa inyo guys, let us know your insights as well for this upcoming match, no? Ayun, diba? Mid-manjin, no, di ba? Oo naman. naman. Alam mo, Future. Execration. Oh.
natuwa ako dito, ang dami kaagad na mga pumi-PM sa akin ng mga kaibigan natin na alam mo naman, Kuya Manjin, ano ba, Bren ba? Kasi kahit yung mga audience natin ngayon not really saying na na lahat gamblers, no? Pero meron talaga yung mga gusto talagang pumusta pati puso di ba? Yung mga team Okay. nila. Sige, silipin muna natin ngayon ang Bren Team intro, ladies and gentlemen. As we present our teams, let's go! Here we go guys, the House of Champions, yan ang totoo, Super All-Star, mga kaibigan, mga medalists kumbaga. Lastly, Carl Z, Rebo, Few, Coco, and EJ with all of their KDA ratios reflected. Sige, i-breakdown na natin tong team na to. Aking mga panel, what do you think of Bren Esports? Bren Esports, they're one of the teams na ang daming pwedeng gawing eksperimento sa kanilang lineup, draft, everything na pwede mong isipin, pwede mong pagawa sa kanila. And isa sa mga sasabihin ko sa inyo, magagawa nila yon ng sobrang pino. It's just the sheer talent na meron tong team na to and how they enable Cart Z para mag-shine talaga totally. Hindi mo matatawaran yun at walang nakakagawa nun halos dito sa MPL. Sila lang. Yeah, I actually agree with Butters dito for Bren Esports. People na nanonood sa kanila parang medyo nagkaroon ng mga doubts na gagana ba itong all-star team na to. Well, proven naman actually sa mga sports, 'di ba? Like for example, basketball, na pag nagkaroon ng all-star team parang medyo magkakaroon ng hiccups sa mga early stages. But Bren, they proved us wrong with that. Ang interesting part sa akin dito is Carl TZ pare being the LeBron James of the team. Pero siguro mamaya natin didetalyahan yan, paring Shindu. Okay. Let's head on to the Archangel team. To the Execration. Man, ano ba yan, man? Season 3 yan To the Execration. One Nation, Execration, mga kaibigan. Binubuo nila Hate, Chaknu, Etomax, Benny Cutie, Zapnu, and Syre. Sobrang wildcard ng team na to. Pero ang suporta ng mga fans sa kanila hindi nawawala. What do you guys think of Execration? The yin and yang, bagay sa kanila yung kulay ng jersey nila dito. Shinbu Manjin, Hate, Benny Cutie, probably the biggest additions para sa Execration. Merong tamang asim, merong tamang tamis, merong middle ground na pinagtatayuan ngayon Execration. Hindi sila ganun ka-aggressive at the same time, hindi rin sila ganun ka-passive. So, itong dalawang players na to, you have to look at them kung sino nga ba mananaig. Benny Cutie dito, really a talented player na talagang alam niya kung kailan dapat lumaban. Si Hate, ang gagawin niya sa'yo, gusto niya lagi siyang nasa mukha niyo lahat at lagi niya kayong tinitake down. Ganong klaseng player sila. And alongside Chaknu, Zapnu, and Etomax plus Sire, parang ito yung dream combination if you are an Execration fan. Isang pare, isang magandang point ang nilagay ni paring Butters comparing Execration bilang sa yin yang, no, na may balance, 'di ba? May balance ng good side at may balance ng bad side. Para sa akin, nag-agree ako sa lahat na ito na yung malakas na form, pinakamalakas na form ng Execration, especially si Zapno na nagsabi dito na freshman ang kanilang mga nama, 'di ba? So medyo may fire pa with Benny Cutie, Hate, 'di ba? Even Chakno has that fire then with their team. I think these guys are the smartest team in terms of being streetwise sa laro ng Mobile Legends. Pero ewan ko interesting to. Mamaya mas magdidetalya ako sa mga pinag-uusapan natin siguro. Interesting na yung streetwise smart. Streetwise, man. Streetwise, mga kaibigan. Speaking of street, let's head into the road, mga kaibigan. Onto the road to the playoffs. Yan ang ating patutunguhan ngayon.
BJ. Coco, mamatay kaya siya. Nalako po, napa-immortality pa si Maring Q. Takbo, Q and Coco, pero napalaban sila. Sustain is real. Grabe. In comes Q1. Ang dami Oh! There's no shutdown. Finally gets a kill. At mukhang ito na. His pickoff and Lasty. Oh my Kahit goodness. siya yung gumagawa ng plays dito, he did not foresee this. Coco! This is a 3v1! Decisions dito, hindi talaga commendable. And now Wise gonna be comboed. Right, trying to run away. Tatalon-talon. Nice dodge. Flame shot. Pero kita ni Lasty. Ooh, sakit. Oy! Dinala sa base! Dinala sa base! Lasty! Lasty! Pero right now, look at this. They are fighting this. Dilar trying to get away. Dilar, mga kaibigan, trying to defend. They will defend. And right now, Olympics, they still want to fight this. Ito na nga ba yung hinahanap defense Oh no, ng Olympics? Oh my Venus, tutumba. Pero si 1-1 lumalaban pa rin and the ultimate is still up. It's still running. And try see win the play. Oh my goodness, Maniac! But he takes so much damage. All the folks coming in from Valier, Rebo blowing him up, and here comes a blazing duet on to Execration. They get stunned. Penny Cutie trying to go after Rebo. He gets taken out. Here comes the Phantom Steed. Can Hate turn it around, but he's stuck between all the members of Bren Esports. And just like that, 4 members of Ayun na nga, tol, no? Sabi mo pa naman, ang Execration yung streets, pero yung road ng Bren, dinala sila sa number 1 seed, ha? On to the draft. This is it, ladies and Let's go. gentlemen. Our very first match for the very first series of the very first day of our playoffs. Mga kaibigan, Bren Esports versus Execration. Bren on the blue, Execration on the red. We already have bad set in. What do you guys think of running trend ngayon sa draft natin? It's the same for Execration dito. They ban out the Claude. Ayaw nyo talaga kasi ibigay yan sa may Bren Esports kasi masyado silang madaming nagagawa and alam nila kung paano gagamitin yung Claude in different situations. Bren Esports on the other hand, ayaw lang nila ibigay dito yung kuha ni Chakno kasi basing on the performance si Chakno dito sa hero na to, sobrang solid ng kanyang pinakita. Hindi talaga niya binibigyan ng space yung mga kalaban eh. Talagang nagkakaroon talaga ng certain amount of control na sineset up yung Execration at dun sila nananalo. Ang interesting nitong first opening ng Bren Esports para sa akin, again, with this Cupra ban sa kanila, I think if you're gonna notice, Chakno sa kanyang mga hero pool, ito na yung isa sa mga aggressive tanks na pwedeng ibigay sa kanya. And Bren, and the Execration, they love to play aggressive. Paring Shinbu, mabalik ako dun sa sinabi kong pagiging streetwise nila kanina, no? They know kung kaya nilang to make down ng hero. Tingin pa lang. Ganun ko siya nakikita ang Execration. Ganun sila maglaro. Angas sa kanta. Ganun sila maglaro, pare. Umaabot lang sa point na yung 50-50 yung mga ganong klaseng race na kapag natalo sila doon sa takedown or sa attempt nila, pwede na silang matalo. May mga ganong situation. So, yun yung sobrang para sa akin nagpaganda sa Execration, yung ganong kaalaman nila all throughout the game. And all of the 5 players, may gun silang sense. May spider sense sila ng ganon. And again, perfect yung Kufra pick na to dahil Execration, they want to play aggressive. It's proven na kapag laban ng Execration, Action Jackson, napakataas ng kill count, pare. Maraming ganap din. Kumbaga, no? Napaka-erratic din eh. Kaya nga time and time again, lagi kong sinasabi na ang hirap maging fan ng Execration talaga. Pag naglalaro ka, literal na high and low. Roller coaster yung feeling. Kapag pinapanood mo yung Execration na naglalaro. Ito yung mga types ng games na pag pinapanood mo yung Execration, meron sila mga plays na ang hirap maturo sa mga casual players. Parang, na yun parang pro senses na yun, spider senses na yun. Like, for example, Zapno using the Grok na tatago muna sa bush, tapos magugulat tayo. Ba't ang tagal niya sa bush? Ay, may kailangan pala siyang gawin, yung mga ganun. Okay, Draft na pala. Ayun mga kaibigan, I was curious, no? Pero we have our almost full draft set in. So I'm gonna be giving you time, guys. With all the drafts here, and actually nasa pick na nga tayo. What do you guys think?
I-screenshot ko to, pre. Teka. Para ano natin, baka mawala eh. Tol, baka mawala. Okay, so sa nakikita ko ngayon, yung mga bands sila dito, Natalia, Reynolds for the side of Bren Esports, Execration, Valir, and Akaja, ayaw lang nila yung pick of potential na meron dito, yung control na pinapakita ni Ribo. Looking at the draft, nakuha ng Bren Esports yung Selena dito, so that is a good sign for them. Kaso ang problema kasi dito, nakuha ng Execration naman yung healing galing nila, which is meron silang Estes, meron silang Terisla, at meron silang Drak. So this is one lineup na kailangan pigilan ng Bren Esports ng maaga, kasi pag hindi nila nagawa to, there is a big chance na makuha ng Execration yung panalo ng sobrang aga. That was a good insight. What about you, Manjin? A quick one on that, no? Bago tayo magtungo sa game. Nag-predict ako dati ng Bren, pero looking at the Bruno Harit Execration game number 1. Okay, so bumoto ka na, Execration 1. What about you, Butters? By the way, I just want to pinpoint na may Hanzo. Doon sa game na yun, yun gusto ko sabihin. Kakaiba na, no? Gusto ko mag Bren Esports sa totoo lang dahil sa Selena nila, pero kasi Execration dito, ang basic ng lineup nila sobrang dali patakbuhin. Yung Hanzo, I still have doubts. So Execration ako dito. Game mo number 1. Okay, so we have the vote set in mula sa ating mga panel. Mga kaibigan, hindi na natin to patatagalin. Actually, ang ganda ng tandem na inyong matutunghayan sa darating na laban. So, i-present ako na sila sa inyo. Ang ating mga shoutcasters, Prof B and Chantel. Bigay nyo sa amin ang inyong aksyon. Magandang hapon mga kaibigan, dito tayo sa ating playoffs. Pinakinaabangan nating lahat. Ang dami nag-antay para sa playoffs na to for sure. At unang laban ngayong araw, of course, Bren Esports versus Execration. Nabanggit natin si Hanzo. Ang daming nagulat sa Hanzo pick, and surprisingly for the panel, 2 ang naging score in favor of Execration. So this very unusual though, Bren Esports ang kanilang makakalaban. Pero anyways, Prof P, ano ba ang masasabi mo sa ating draft pick? Alam mo, gusto ko yung sinabi ni Butters may doubt siya sa Hanzo. For me, gusto ko kasi Hanzo Pero excited ako na makita kung paano patakbuhin ng Bren Esports yung Hanzo. Pero sobrang dali ring paganahin ng lineup ng Execration. Just to be safe na nasa playoffs tayo, I'll go for Execration. Di ba? Pero yung word kasi na binitaw ni Daki, nakausap niya si Leo na meron pa tayo nakikita na hero na hindi pa nakikita before na fina-funnel nila, which I think it's Hanzo time na nga. Yes, and Hanzo guys, nakita natin siya sa ibang tournaments. Ngayon makikita natin for Bren Esports and Execration, at together with Prof P, syempre kami magiging casters nyo for this playoffs game number 1. Mga kaibigan, Bren Esports and Execration, sino nga ba talaga ang malalaglag sa ating lower bracket? Yan ang ating malalaman for this playoffs game number 1. So for this one, narinig natin sa mga panel, and probably for the whole regular season, Bren Esports, ito talaga yung super team natin, gold medalists for the SEA Games. Kumbaga, the synergy is there. While for Execration, isa sa mga fan favorites natin, Prof P, for this tournament. Tama ka naman dyan, Beshi, ate mo, Chantel. Pero napansin ko sa lineup dito ng Bren Esports, kung titignan mo, yung mga hero nila is composed sa mga mabibilis mag-clear ng wave. Para sa mga kung busy ang Hanzo going sa jungle, medyo hindi sila mamumroblema to control their lanes. Look at that, meron silang X-Board to balance the lane. Yung Hanzo and Johead, may mga skills sila na can somehow clear the lanes very quick na hindi masyadong kailangan ng tulong. Ang kailangan lang mismo dito ng Execration is kuhanin yung early game. Having that Harit plus Bruno combination, mas madali ang rotation para sa kanila. Makatik, kumbaga dito para sa lineup ng Execration. Pero anyways, pinag-armor si pare Toko natin sa top lane. Nandito pa si Chakno with that wild of nature, mga besiwap. Pero mukhang delikado to. Nandito rin din naman ang Bren Esports for the back sa ating top lane side. Napakainit agad ng ating laban, mga kaibigan. Unang pasok ng MPL playoffs ngayong araw. And mind you guys, let us not forget Terisla was once part of the meta na ginagamit ngayon ng Execration. First blood. Nakuha ni Doc Ribo natin ngayon sa ating laban. Yes, at hindi pa tapos sa ating top lane. There is the players come for Execration, both with Bren Esports, pero hindi mirror. Yun nakikita natin ngayon sa laban na to. So, Bren is there, ready sa kung ano mang ibabato ng Execration. Alam mo, Chantel, nakita ko dito napapush yung top side dito
ng Bren Esports sa ginagawa nila na medyo nagkaka-delay with regards sa kanilang rotation. Pero hold that thought, si Hate medyo pulado dito, going out muna. And napakagandang player in, very aggressive cut na inabangan dito ni Few na hindi masyado napansin ng Execration. Mukhang susundan pa ata nauna, Chaknu. Tamang ano muna, chill lang. Grabe yung Johead doon actually. Comment on few on that follow-up play. Come from his Johead. Kasi alam natin si Johead, early part of the game, meron na talagang damage. It's just that kailangan lang talaga ng tama pasok pa rin. Last here for Coco. Napakagrabe na may damage. Cards agad with a double kill for the hands on this match. 4-0 agad sa ating penalty zone na. Top lane na ito natalian sa review pero napatay lang din naman. 4-1 is the score mga kapatid sa ating laban ngayon. Coco on this export, tuloy-tuloy lang regardless kung may Fraga armor or wala. Automatic, the damage is there. Tuloy-tuloy lang as much as possible. Napansin ko, once na nag-level 4 yung mga hero dito ng Bren Esports, they start rotating na very aggressive. Ginagamit yung mga skills nila to pick off specific heroes. The rotation is very wise sa ngayon sa Bren Esports. Now, they're trying to hold their top turret na nade-delay din ng Execration in terms of objective. Ang pinaka-iniisip ko dito is kung ganito yung pressure dito, maaari mawala ng map control ng Execration having that marksman. Mukhang kailangan nila talaga banggain ang Bren Esports na ginagawa or unahan nila. Hindi pwedeng makabuelo Yes. Kung sino It's dapat all about the buwelo agad. Actually, Beshi, kung mapansin natin dito sa trend na Execration, pagka sila'y lumalamang pagdating sa gold, on the early part of the game, sila'y lumalamang. So question here is, for this game number 1, kung maisasagot pa nila yung binabato sa kanila ng Bren Esports kasi sa top lane, Taman Force, ginamit na dito ni Hate, pero yung nga lang napatay lang din naman sa player cover Execration. Naku, nandito na Coco, napatay lang din naman parang Chakno natin, feeling blessed nga naman para sa ating Friday game. On to this match, last team nandito lang naman naka-ready sa ating top lane side pero wala siyang heater, medyo delikado ito. And kita natin ito, fight to at score, naka-ready dito ang Execration, naka-ready ng Bren Esports, pero disengage for the both teams. Hindi pa tapos ang disengage muna. Just a follow-up damage coming from this hand. So just to pick this one off, nakuha nila dito. Si Estes is still a good sign to stop the force push na pinapakita ng Execration to delay things up. Nakikita mo right after nila pumikoff, yung discipline ng Bren Esports, bumabalik sila sa usual defensive strategy nila. Sinasalubong nila yung potential push kasi pumipwesto si Execration dahil look at the life turret dito sa top side ng Bren Esports. Medyo delikado na. Ang gagawin parang binibait nila yon once na nakapagbuo ng rotation doon, tsaka nila gugulatin na babanggain nila yung ganong rotation. Oo, baga dito for Bren Esports, kailangan din lang bantayan, knowing na doon talaga yung full pack yung Execration sa ating top lane side. Pero anyways, mga kaibigan, sa bottom lane side natin, parang Ribo, napatay nila Zapdo with Terizla, pero Zapdo dito buhay pa rin, mga kaibigan, because of that help come from Etomax, dahil galing come from Execration, talaga ginugulat natin dito, or nakita natin yan, Salmon Force sa middle lane side, Cardsy is going down by the hands of Hate sa ating middle lane side, and at third naman, nasagot dito ng Bren Esports. So, good trade na rin, although map control is on the side of Execration. Baka makadalaw pa sila objective dito sa bottom side. Lumiko na rin yung si Chaknu going sa bottom side dito while they're taking the turtle naman for the side of Bren Esports. Let's see kung ano magiging decision nila later on going on to the mid game time natin. Actually, Prof. B, what's good in this game is that napipilitan dito si Cardsy. Although, yes, nasa middle lane siya, pero force siya dito ng Execration na sumama na agad pagdating sa team fight. Lagi na sinasabi si Hanzo, sobrang kating niya talaga pagdating sa late game. Pero for Execration, knowing that they have the Estes on their lineup, sinispeed up nila yung mga bagay. And this Grak, feeling blessed Grak, di ba rin Chakno dito for Execration, talaga ready na mag-TikTok after this game. Kasi napaganda na performance na ginagawa na. Pero anyways, Bren Esports, kilala natin yan. Ready sila pagdating sa late game at kaya bumawa ng wild charge dito para kay Chakno. Si Rigo, wala na buhay. Dapat yung dito last dito, wala na rin buhay. Pero kita natin the Execration taking that middle lane turret sa ating
laban ngayon and napatay din as ang player coming from Bren Esports. Exchange after exchange, clash after clash ang pinapakita for both teams. Wala nagpapasindak dito. View, look at that, a very aggressive View. Ejector out. Where's the follow-up damage coming from the side of Bren Esports? Penalty zone, binigay na rin with the last insanity sa dalawang miyembro ng Execration. Sumabog sa mukha pero wala atang damage dito para naman sa kanilang Harden. Trying to control the Harden. There you go, namatay si Hate dito. Sumunod naman si Sapno. 2 down for the side of Execration. Grabe, pinapakita ng Bren Esports, sagot lang na sagot. Yes, lamang dito ang Execration na pagdating sa objectives, pero pagdating sa team fight or pagdating sa hero kills lang mga Bren Esports, makikita natin yung lucky now on an aggressive play coming from them. Pero Cardsy, walang buhay. Ang blue buff dito ng Execration. At tanong, makukuha ba? Last insanity come from Coco. Pero ito ang Bren Esports. At sa laban ngayon, makikita natin si Cardsy ang napatay. Walang core hero dito. At team Bren Esports, pero habol din naman. Chakno, very aggressive. Drop play. Pero kita natin dito, hinahabol lang din naman. And 9-6 pa rin ang ating score. Napakainit ang laban natin for this game number 1. Prof B talaga, hindi natin alam kung sino ba talaga manalala pag sa team fight. And for Eto Max, ang ganda na pinapakita niya for this Estes. Tatlong nabasag dito, Chantel, ng Execration in terms of objective, pero lamang sa gold. O hindi na, umol na pala bigla. Umol na bigla ang gold dito for the side ng Bren Esports and Execration. Look at that, burning sensation pinapakita dito. Ni Coco, one shot sa mukha. Lasty, taking a lot of unnecessary damage dito. Penalty zone just to hold this one out. Counter initiate using that last insanity. Nako, Beshi, ang pinakamoto dito, easy. Easy. Pero very beauty. Getting a kill for Execration. Napakainit ng ating laban. Mapansin natin for very cutie, that is the Scarlet Phantom agad for this Bruno. And for this Bren Esports team, medyo kulang sila sa DPS dito kasi mind you guys, if you have the hands on your lineup as much as possible, gusto mo kayo yung may map control para hindi mahanap yung Anino mo. Mahirap talagang hanapin ang Anino guys. Kahit ano aspect sa buhay, pero top lane side, nasira dito, na-execution. Na-aspeto pa nga, mga sir. Ayan trying to defend the top side dito, clearing things up. The minions still focus fire pa ng Execration, doing a great job getting their objective. This is the right time to strike para sa Execration. Ramdam ko, lamang na sila sa map control. The hero lineup is there. Namomroblema ang Bren Esports kung paano nila babawin yung map control sa ganitong sitwasyon. Sooner or later, mag-online na dito si Benny Cutie, the Bruno. Yan ang pinakamalaki nilang problema. Plus, kailangan rin nila bantayan dito si Hate kung paano nila i-burst. Knowing na, alam naman natin shield nito eh. Medyo hindi madaling Kumbaga self-sustaining. Pero wait, sa top lane side dati mga kaibigan, napatay dito isang player come from my Execution that is gonna be the Estes, which is for sustain. Pero pinag-RB dito ng Coco na wala na mga kaibigan. Atlas with that palibag move, mga kaibigan, nagkaroon ng shield din si parang Hate natin. Wala na po dito confirm Bren Esports pero double kill for parang Pew. At mga medalist dito sa Apno na corner lang din naman. And a kill for Bren Esports. Napakalutong na pagkakakill dito sa Apno kasi sila nag-engage. Actually, nakita ko yung style na ulit ng Bren Esports. Ang call, call strategy, once ma-pick off ni Cardsy, si Eto Max, the Estes, wala nang sustain healing galing ditong Execration. That's the time, it's time to strike. Ang pinakita ng Bren Esports, kung titignan mo, ginamit yung Pinnacle Ninja ni Hanso dito. After that, wala nang sumunod na defense or follow-up strategy ang Execration. Mukhang nabe-break na dito ng Bren Esports yung strategy ng Execration sa ganitong sitwasyon. Yes, top voucher, Prof. D. And let us not forget, ladies and gents, yung naging performance ng Bren Esports against STI. Wherein lamang na lamang yung STI. Pero nahabol agad nila because of the triple kill come from Cardsy on the Lord side. And speaking of Lord is on the side of Bren Esports. Dadaan dito sa ating top lane side. We have the lightning truncheon here for Rebo. Additional damage for them and all the minion waves para sa ating lanes dito ay makikita natin Hanzo for the dive in. Pero naka-ready. Yung kinagandahan ng Hanzo talaga. Hindi mo alam kung kailan magpo-post. Hindi mo alam kung kailan mawala. Pero alam mo at ramdam mo yung presensya niya. Exactly. Na medyo kinulong dito sila si Arrow. Isa gusto kong position dito is naka-ready si Atlas tsaka si Selena na nakadikit si Hanzo. So if ever hahanapin nila yung true form from the Pinnacle Ninja, ready to counter initiate. Look at that! Nakakawala dito. Isa lang nahuli ni Lasty pero Benny Cutie will fall. Ang kanilang core hero. Another one. Few as well. Double kill
Grabe pinapakita ni Hanzo dito, hindi nila mahuli. Hindi niya kailangan lumapit para tapusin. Triple kill. Mukhang makakuha pa ata dito. No. Still, Grabe. 4-man down for the side of Execration. Beshi. Grabe. All I can say for this match, it's all about the DPS. Hindi na kailangan ng Bren Esports dito na kontrahin nila yung Bruno. Kasi kayang-kaya. Di pa rin Carl sila natin on to this match. 79 ang ating score. Mga kaibigan, nakita natin kanina laman ng Execration pagdating sa team fight at pagdating sa objectives. Pero makikita natin ngayon, wala ng dalawang inhibitor turret dito ang Bren Esports. For this game number 1, hit well siya bibigyan na dito with a 2-4-2 score actually. KDA wise, lamang ang Bren Esports pa rin sa farm. Lamang din dito ang Bren Esports. The question here is for Execration, gaano nila katagal iso-sustain at gaano katagal nila aantayin na tumaba ang isang Bruno, knowing na yung Estes dito na pag tumagal na tumagal, mas lalo nilang kokontrahin. Exactly. Ano na lang hindi ko na nakikita nagiging effective na sa ganitong sitwasyon ang Estes. Dahil once na malaman ni Hanzo yung positioning ni Etomax using the Estes, auto pick off, then i-extend nila sa team fight, wala na magiging sagot yung Execration dito. Now, I think magiging clutch time yung paglabas ng Lord for me. Kailangan nila kuhaan to. Kasi lamang sila in terms of Lord fight eh. Bakit? Meron silang retry. So kung clutch time dito, medyo lamang ang grupo na Execration. Ang pinaka poproblemahin nila dito is the positioning. Kasi si Lasty, hindi mamumroblema naman si Lasty dito para gamitan sila ng RKO, no? Yung kadena. Para mahuhuli sila. Meron kang tatamaan. Kumbaga, if you're a tank player, ang kailangan mo lang talaga maghanap ng window of opportunity kung kailan ka magsiset up ng good play. And yun nakikita natin for Bren Esports. Yes, kanina makikita natin Execration very advanced in terms of positioning pagdating sa mapa. Pero for Bren Esports, binaliktad nila yung sitwasyon. Yes, this is the Grak. The Philippines Grak, di pa rin Chakno. Pero Bren Esports is Bren Esports, the gold medalist for SEA Games started out to this match. Kita naman natin ngayon and Courtesy guys with that 9-2-7 KDA ang heavy carry dito or hard carry Bren Esports. Hindi na niya pinakita na nag-aggressive yung Execration for this match dahil pansin naman natin guys, pagdating sa goal line, Bren Esports is the man on to this game. 5 seconds bago mabuhay ang ating Sanctuary Lord for Bren Esports. This is the perfect opportunity actually to secure this objective. Although, guys, sinabi niya, pare prof din natin yung best works natin on this game. There is the retribution for hate. So, medyo Tama. siya on to this match. Ito, positioning na ng side ng Execration. They're trying to go ata sa Lord. Pinoposisyonan to ng Bren Esports as well. Pero look at the trap kung paano pinosisyonan dito ni Ribo. Yung vision na binigay nila kanina, bandang low side ng mapa. Nilagyan niya agad ng trap if ever may papasok. Alam na nila kung saan manggagaling ang side ng Execration dito. Pina-follow up lang nila dito. Si Chuck na medyo pumupulado dito. Nasaan ang side ng Execration? Nasaan ang ibang tropa? Dito, mamamatay na ata ang Lord. Ano to? Sa mukha. Trying to destroy this one. I don't know bakit ginawa ni Chuck. Nasaan ang ibang Execration team? Binitawan nila yung tank nila nang walang kapalit. Look at that Etomax. Dito pumapasok masyado malalim kanilang support. Trying to reset. Nahuli na si Hit. Misposition. Ang buong Execration dito. Clutch time. Sapno going in. Incheck ko sa mukha. Nakuha dito. Safe para sa side ng Bren Esports. The Lord has been slain. Medyo it all boils down na medyo matagal nag-zone out siguro si Chakto on that part. Kasi super open siya for damage there. Wala siyang backup. And guys, one man down for Execution. Double kill for Lassie out of this match. Dito na rin si Chakto to defend their pace for this game number 1. Mind you guys, this is 22-9 for the score plus the Lord on the middle lane. Kita natin dito ang Bren Esports. Talagang ginagawa din naman. And for that game number 1 to start of this playoffs, it goes to Bren Esports. Grabe. Alam mo, may part sa akin na late ang buong Execration. Chakno trying to hold yung position niya dun eh. Kung mapansin mo, hindi siya bumabak. Tinitake lang yan, tinitake yung damage dito. Nagko-call siguro siya ng teammates siya. Bakit walang sumusunod sa kanya knowing na may retry sila. Ang pinaka-problema lang doon is nung papasok na si Hate using the Harit.
wala na, sinalubong na lang dito ng Bren Esports eh. Hindi na nakatungtong yung tiga-retry din nila or the clutch time retry na inaasahan natin para sa Execration. Yes, tama ka dyan, Beshi. Actually, for Execration, isa siguro sa mga strong points doon, yung time na kaya na pinagit mo, sobrang tagal ni Chakno for that intimidating factor for the Grok. Kasi habang nandun siya, kinukuha na Bren Esports yung Lord. Pero the problem was, wala siyang backup if ever na i-burst siya dito ng Bren Esports. And yun yung nakita natin on taking that first Lord for Bren Esports. For Bren Esports, very astounding play come from them. Kasi ramdam natin na kalmado. Tama. It's not the kind of outcome that we'll expect come from my Execration, very aggressive on the early part of the game. Pero for Bren Esports, just the same ganun na natin for STI. Binaliktad na lang yung laban, come from 7-0 game. This time, for this first game na ating playoffs, nakita natin against Execration. Ayun, last idea na gusto ko lang i-share sa inyo, napansin ko si Selena, isa sa key hero nila. Kung titignan mo, walang idea ang Execration kung saan nakapunta si Hanzo. So yung trap is naka-advance. Kung may papunta doon sa mismong true form dito ni Hanzo, alam agad ni Hanzo dito, it's either pumunta siya doon true side sa Pinnacle Ninja. Pero, that's it para sa ating game number 1. Gusto ko rin marinig kung anong magiging reaction. Actually, lahat kami bumoto para sa Execration. Ano kaya magiging reaction nila Manjin, Shinbu, and of course, Butter sa ating panelists. Take it away. Maraming salamat, Prof. B and Chantel. Ibang klaseng game 1 ha, malaman ka agad. May Hanzo pang kasama. Welcome back to the panel, guys. If you're muna for an eye, kasama si Butters and Manjin. So guys, boto kayo Execration, di ba? Oo, ganun talaga eh. Minsan tama, minsan mali. Madalas mali. Yun. What happened in that game? I think there was okay yung Execration dun eh. Sige, mauna na ako siguro, no. Sige. I think Bren Esports, they won the early game. Interesting tong Hanzo pick kasi if you're running the Hanzo pick, you need to be really patient sa game. Pero again, yung nasabi kong early game, umabot tayo sa point na hindi na siya nag-matter, diba? Time-stamp pa natin yun, around 3 minutes na final nila yung Hanzo ng sobra to 19k, tas 11k lang yung Bruno. Execration, man, high risk, high reward plays. Sobrang nagkaroon ng 2 points na sobrang high risk nung pick-off nila. Kasi again, streetwise, pinipick off nila yung Hanzo, umaabot na, lumalamang sila kasi hindi sila nakikipag-clash eh. Pick-off, dinadaan nila sa pick-off, hinahanap nila yung multo, hinahanap nila yung mag-isa. Pero ang problem, they lack the damage kasi nga na-shutdown yung early game to the point, tatry sila mag-pick off, na feeling nila kaya nilang patayin. Yes, kayang patayin, pero kulang yung damage to the point naka-back up yung Bren and then outplays, doon nanalo yung Bren. Exe na sana yun. What about you, Butters? Ikaw? Para sa akin dito sa nakikita ko, panalo talaga dapat yung Execration in the early game. There were 2 things lang na nangyari sa mapa at certain minutes, kaya medyo nagkaroon sila ng mali dito. 1, yung na-pick off ni Few, yung si Hate sa may middle lane at 2 minutes and 20 seconds, yung pagka-pick off niya na yun, sobrang detrimental sa nangyari sa Execration, which led to a 2 minute and 35 second Hanzo double kill sa may top lane. So, nagpadding na nung nawala si Harit, sabi dito ng Bren, wala yung Harit nila, tara, pilitin natin game sila na. Pilitin, laban tayo ng laban. And 4 minutes in, isa sa key players talaga dito kung ba't naging possible itong early game lead nila is Coco. Kasi mind you, Coco had 10k plus damage nung 4 minutes pa lang ng game. And may gamit naman sila Benny Cutie. Meron naman talaga silang meron silang panglaban. Ang problema, Lusty was always in the front of si Benny Cutie, si Lusty. So tatalunan niya, dadalhin niya sa may pinakaharap, then anong gagawin ni Benny Cutie? Tatanggapin niya na mati-takedown lang talaga siya agad. Just look at that tol, no? Hindi rin in-expect ito ng karamihan sa atin. A funnel on the Hanzo. And a successful funnel at that, mga kaibigan. MVP of the game is on Cart Z, ladies and gentlemen, with a 928 KDA. And of course, a performance rating of 10.7. What do you, i-discuss natin to? How is it? Pare. Paano napasok tong Hanzo na funnel na to talaga sa laro natin?
What do you guys think? Like, Sige, sa Jin. running thread ng regular season, bakit mo may isipang i-shoot pa rin naman to? Ano yung mga pros and cons nito? To answer Shinbu, actually, I think itong Hanzo pick, bago pa mag-start yung MPL online, nakakakita ako actually ng mga streams ng mga Hanzo and pro players. Even the Aether clan is using this Hanzo. Ang interesting nito kasi, again, first of all, you need to be patient kasi kailangan mo ng Otlum kailangan mo yung multo. Pero with Hanzo na meron kang Selena, sa inyo na yung jungle. Kumbaga, yung early game na nagmamatter sa inyo, yung jungle, makukuha nyo. Ang risky lang sa Hanzo, for me, on this pick, hindi siya yung, kailangan mo lagi yung Otlum. So, hindi siya yung laging naka-online. Hindi siya yung laging bakbakan. Kaya, on the game itself, I think, nag-agree si Butters dito na Bren, they won the early game. Jungle control nasa kanila. Pero I think mid-game, they lost that. Natalo sila nung mid-game. Nagkaroon lang nung late game, crucial decision making. And I think lamang ang Bren in terms of decision making kasi for me, para sa akin ang Execration, sa gut feeling sila nananalo. Sa gut feeling sila lumalamang, nagde-depend kung clash ba or hindi. So I think kailangan lang i-improve dito ng Exe yung decision making nila kapag lumalamang sila mid-game towards the early game. Towards the late game, sorry. Okay. So actually a clear point at that one. At saka I feel na ano lang din magandang pantago sa totoo lang sa simula ng playoff. So magandang pantago no? Kasi pinapanood mainit yung Bren, number 1 seed ba naman? Tapos nasa upper bracket ka pa naman, game 1 pa lang naman. You can actually have the freedom of choosing, no? The likes of this kind of funnel. Tapos kay Carl Z naman, napaka-reliable ni Carl Z. Take note ang laki pa rin ng suporta ni Few doon. Diba? Yeah. Sobra. Clutch. Tsaka din, yung game number 1, I feel na for Bruno talaga, yun yung mga games na kailangan mag-purify. Naka-flicker siya So, most likely talaga mahuhuli ka ni Lasty. Kaya nga tuntua si Lasty, papasok lang si Lasty. Gagamitin niya yung ulti ng Atlas, dadalhin niya sa dulo ng walang hanggan. Ganun na lang talaga yung setup. Mamimili ka lang kasi pag marksman ka, kung ang iiwasan mo ay yung assassin, or kung ang iiwasan mo ay yung stun. And this time, ang pinili ni Kuya Bene ay iwasan yung Hanzo. Si Lasty, ang iwasan. Buelong-buelo din mga kaibigan. Well, nakabuelo na tayo. We now have our draft ready. So let's dive in para sa ating game number 2 of our first series. No? Makakabawi kaya ang Execration dito? Well, ang malaking katanungan din is will it still be the same formula? No? Lalo pat nasa red side na ngayon ang Bren Esports. Will we still be seeing that Hanzo funnel? Let's see guys. No? Yeah. Okay. So we have the draft here, tol, no? Bans are coming in and I think hindi na to pambiglaan. So far, the trend of the draft would be a removal actually of get na Natalia remove as well. It's still same trend mula dun sa game number 1 natin. We won't be seeing the Kufra and the Klord this game. So what do you guys think? Ano magiging direction nito? Ang laki ng tiwala ng Bren Esports talaga sa Atlas. They're picking up the Atlas and eto ramdam ko na ito yung magiging breakout hero ni Lasty. For some reason, yung breakout hero niya for the previous seasons, 100% Grok. But this time around, magkakaroon tayo ng onting taliwas dun sa paniniwala. Open yung Grok, pero hindi nila pinipili. Mas binibigyan nila ng importansya dito yung Atlas. So, ibig sabihin, there's something up na meron dito yung Bren Esports na ayaw nila gamitin yung Grok just because mas successful sila dito. Pwede mo nang tawaging men, Atlasty. Ayos ba? Pwede naman. Pero looking at this draft, Shinbu, I think Bren Esports, they expected the Natalia ban. I think free game sa kanila Natalia ban. Mukhang sila dito mukhang again they're running the jungle funnel strat. On Execration side naman, look at this, 3 aggressive heroes agad ang pinakita. Ang nagustuhan kong point dito sa Execration, inunahan na nila sa Selena. Sabi nila, wag na natin ibigay yung jungle control. Labanan na natin to ilabas na natin yung early game suntok. Bawal nang maging patient with the late game, Bruno. So I'm liking the start ngayon ng Execration. But again, for me, gut feeling ko lang dito, Bren, na-expect na nila yung Natalia ban So looking forward for the next few picks ngayon sa side ng Bren.
Well, let's see na lang mga tol. So far naman, at least we'll be seeing that kind of interest peaks katulad ng Hanzo. I think sa second rotation pa, sa fifth rotation pa. Kasi sa ngayon, napaka-generic lang ng mga picks eh. I could dare say na napaka-safe lamang nito, no? With just the Atlas lang talaga as more of the main flavor or running flavor ng draft natin. But look at that! Tol. Binan yung Hanzo. What do you think? Well, to be honest, ito lang, sa akin lang to wala nang space yung Bren Esports dito para sa Hanzo talaga in the first place. Nung nakuha yung Selena, yung Grok, tsaka yung Kaja, parang andali kasing pasukin nung mismong jungle nila eh. And kapag ka madali pasukin yung jungle mo, andali hanapin ng Hanzo. Pwede. So parang medyo nagkaroon na ng, hindi ko naman sabihing mali, safe ban pa rin naman siya, pero nagkaroon na ng onting pag-iisip ng Execration, natanggalin na lang natin, baka mahirapan na ulit tayo. There we go. The funnel will be in for the Lancelot. A question, no? Sino nga hawak nito? Si Benny Cute ba? Or si Zap? Is this Si an Hit. El Clasico? Si Hit to, pare. Si Tol? Release the hate, let's go. Oh! Mag-iispadahan na. Hyper, no? Pwede. Espadaan ng swords, Tol. Ilaan ng sword. Gustong-gusto ni Prof. Bihan, mamaya, pare. Ay, Hindi! So Esmeralda ang binili dito. Esmeralda and Lancelot funnel, no? You can punish kasi the Grok eh. You can punish kasi the Grok. And it will be a problem as well kung mahuli ka rin ng ng Kaja dito, not to mention kahit yung Johet din, Tol, diba? You can steal the shield of that one. Tsaka marami kang kailangan protektahan sa backline din, Tol. Anyway, we have the whole draft set in, ladies and gentlemen. So sa aking mga panel, what are your votes? Kanino kayo dito ngayon? Bren Esports dito, yung lineup nila kung mapapansin mo, wala silang kahit anong marksman, wala silang kahit anong burst damage output. What they're aiming for here is to extend the team fight at patagalin yung laban. I think with the lineup of Execration, medyo magkakaroon sila ng problema kasi may Jawhead, pero I would have to go for Bren dito. Mas buo yung idea ng lineup nila. Okay, so one for Bren. What about you, Manjin? Para sa akin, nasagot yung dito eh. Yung Kaja pick ng Execration. 3 hero kagad yung sumasagot sa Kaja. Uranus, Carmilla, even the Esmeralda. So, it's Bren for me. Ang kukunat. Bren game. Side Bren, no? Pag nag-game 3, naka-set up kayo mamali. Mali na naman eh. No? Alam mo, pagka nagkakamali kami, nadagdagan tayo ng isang game. Shin, alam mo yan. Shin, bayad na bayad. May game 3, ladies and gentlemen. Anyway, maraming salamat mga tol. We will be passing it out sa ating mga casters. Prof, B and Shandel, let's go! 2-0, yan ang ating nag-score for the panelist desk. Maraming salamat ka pala siya dyan, Shinbu and the gang. Pero, Prof B, I gotta commend the red rubber shoes dito. Ng mga players natin, very ready for this playoffs, game number 2 this time around. Pero, dahil sinabi natin 2-0 in favor of Bren Esports, yan ang question natin for this game number 2. Ikaw ba, Prof B? Ano sa tingin mo, Beshi, ang magiging performance or pinaka-outcome nating game ngayon? Tinanggal na kasi ng Bren Esports Chantel yung duda ko kanina sa ganun lineup nila eh. What if yung ganito pang link na alam nila gamit. So mas madali sa kanila to sa ganitong sitwasyon, and the idea na binigay dito mismo ni Manjin, having that tatlong makukunat, si Lasty, the Atlas, Uranus, and Carmilla, sinagot agad yung steady or the main pick off nila dito is yung Kaja. Yun ang pinaka mahihirapan dito ang Execration. Oo, tsaka dito, Beshi, parang feeling ko for Execration, parang sa kind of lineup nila, medyo crucial dito having the Lancelot actually na main damager nila in terms of team fight dito, and yung pinakasaya na pick nila dito is parang more on the counter para hindi makuha ng Bren Esports. That's what I'm feeling for this game number 2. But anyways, Bren Esports, kanina ang dami natin doubts with their lineup, pero pinatunayan nila on that game number 1 na regardless, maiwan man on the early part of the game, there is
this Bren Esports which is ready na bumakbak in terms of late game. Abisal araw dito tumama. Naku si parang Ribo natin dito first blood agad ni Eto Max. Mga kaibigan, patapos ang laban. Score dito nabalbag. And a kill for hate naman. Walang follow-up defense or protect ang pinakita dito ng Bren Esports. Well played na biglang pumasok ang Execration. That's a quick 2-0 in favor of Execration now. Trying para sa kanyang buhay, tumatakbo dito. They're trying to catch Coco. 3-man rotation dito, trying to get Coco. There you go! Pick off para sa side ng Execration. Ito yung mga takbong medyo blagaboom. Kasi akala mo makakataas ka, pero hindi pala. Pero anyways, that's a good thing for Execution. We can see here right now onto our screens, that is 1.5k gold onto this final landslot na Execration. Very good play come from them na 3-0 ating score ngayon. So, advantage na agad for them. But anyways, let us not forget this Esmeralda ni Carlsey. Talagang ginulat nila tayo dito. Nawala si Esmeralda pati sa meta, pero bumabalik ngayon. At ang may hawak pa for Bren Esports ay si Carlsey. Napansin ko dito sa sa Execration, nagbago sila strategy. Kanina naalala mo yung muntikan nila ma-push yung top. Now tinuluyan na nila. Nag-stick sila sa strategy nila. Nakakuha sila ng unang objective. Tuloy-tuloy na to. Lamang sila sa mga ng dalawang steps. Bakit? Kasi nakakuha sila ng Torre. Papunta pa lang sa bottom or bottom push ang Bren Esports. Gumugo na sila dito or bumubuo na sila ng puwersa dito. It's either going for the turtle or going for the mid turret. Yes, pero dito, Prof. P, mapansin natin na for Bren Esports, yes, nasiraan sila na Tori sa top lane side ng Execration. Pero Uranus, guys, ang pinaka-kontra mo sa Uranus ay yung DPS talaga. But anyways lang, Chuck is here for the zone at land naman. Pero Prof. B, mukhang magkakaroon ng bakbakan dito. Nahuli dito si Eto Max, sabay disengage siya muna bigla. Medyo misposition ng side dito ng Execration. Alam nila ang lugar mismo, Chaknu, para sa kanyang pagbackup dito against Coco. Look at that, Coco. Makakaligtas pa, yeah. Makakaligtas nga naman. Easy lang. Pero, invade! Lumiko! Mga kaibigan dito, wala nang buhay. Biglang liko. Kumbaga, Rostar, dire-diretso lang. Parang hate natin dito. Masyado malalim. Dito, mama kanyang Torn Rose dito. Medyo malalim for Execration. Pero Coco with a kill. Para sa side ng Execration na medyo delikado to for this Bren Esports. Pero nakita natin to ng game number 1, binaliktad totally ng Bren Esports yung sitwasyon for Execration. Pero ang nagiging problema dito, nung kaninang recent clash dito, Chantel, hindi sila sync. Parang yung shot call nila is yung iba bumabak na. Tapos gusto pa ata ni Coco mag-go. Diba? Kasi 3 member ang naiikutan niya dito. Ang problema, the rest of the support and the follow-up damage, umalis na. Nagkaroon ng miscom dito ang Bren Esports. Punishable yung ganon. Nakuha pa ang turtle. Look at the arrow. Medyo kumunik dito. Benny Cutie, hinatak na. And the first coming from the side of Execration. Grabe. Bren Esports, hinaharangan na sila ng Execration. Umabante sa ganitong sitwasyon. 5-1 na ating score in favor of Execration. Yes, and we can see right now sa ating mga screens, 3.3k gold para kay Zapdo dito, wild charge naman para kay Chakno, napatay dito ang isang player, that is Ribo for Bren Esports, and a killing spree for Hate on that Lancelot, 7-1. Guys, ang ating score para sa ating laban ngayon, this is the second game, guys, and Bisal Arrow dito na Eto Max, tumamalag naman asintado, pero not enough damage to burst out this Atlas auto this match. And mind you guys, dito sa top lane side natin, bottom lane side, parang gusto nilang kuhanin si Esmeralda, pero sa top lane side natin, that is going to be the killing spree or killing spree for this Jawhead and a kill as well sa ating bottom lane side. Very aggressive for Execration to this match. Hindi natin malaman kung saan ba talaga gustong gumawa ng play kasi very capable yung ibang heroes nila dito na pumatay sa ibang lanes. Exactly, kaliwat kanan, taas, baba, nandun mismo ang Execration. Ito yung Chakno na sobrang kumpiyansa na umaangat kahit ganyan yung kanyang buhay, meaning na medyo ang momentum nasa side mismo ng Execration. Wala pa ako nakikitang sagot muna. Another one na pick off nila dito ng isang maigi lang si Hate. Now this is the time para mag-back muna ang Execration o gogowaw pa kaya sila dito sa mid turret?
yun yung pinai-comment natin si Lasty for Lasty onto this game kasi alam natin na pinaka-damage na Execration na Lancelot. The mere fact na mapatay mo yung Lancelot, sagot ko agad, pero wild charge, mga kaibigan, ka sa ating bot side ng Bren Esports. Patay lang din naman with a mega kill time for Zapno on that jawhead. Zapno dito, very aggressive. Gamit-gamit ang kanyang hero, pero Lasty dito talaga dinikitan lang din naman, nabalibag lang din inside of Bren Esports. And a shutdown for the team. Ribo dito against Etomax, pero the wrong players ang pwedeng humabol dyan, nakapatay bago mamatay, pero hindi pa rin makapatay din si Etomax. Makikita 11-4 ang ating score, pero Etomax dito, wala na mataguan na push. Bro, B, hindi na kayang hindi na kayang tumakas, kumbaga. Hindi na, naubusan na ng gas eh. Nandun eh. Naubusan na tayo ng gas, ilapan na lang natin dito. Pero yung idea na nakapatay siya bago mamatay, still, maganda pa rin para sa side. Going in, Cardsi, very aggressive sa may attack dito. Hindi mo naman na-trap ka sa mukha. Cardsi, Esmeralda is down. Last si Pata susunod. Perfect match. Out na muna. And now, this is another setup going sa kanilang turtle objective para sa side ng Execration. Look at the item, Beshi. Napakaganda ng buo dito ng Execration. Core item after core item ang mga heroes na Execration. BOD for this Lancelot and actually securing that turtle against Bren Esports. So the damage is there for Execration. Objective-wise, in terms of third push, lamang din ang Execration. So for Bren Esports, ang pinaka-antay nila pala talaga ditong online for their lineup is this Esmeralda. Pero so far, na-counter dito na Execration kasi meron silang Joy at isang Kaja for this team. And bottom lane side, nasira dito na Execration. 12-5 ang ating score, mga kaibigan. We have the Oracle para sa isang player ng Execration. And for Bren Esports, kailangan na talaga yung synchronization of skill. That's it. Ang strategy nila pinapakita is trying to hold the lanes habang space provided lang para kay Esmeralda. If ever man gusto nila ng comeback dito, kailangan mag-online na dito sa Esmeralda sa ganito sitwasyon. They're trying to force fight 4 against 5. Nasa likod pa ang mismo Esmeralda. Uy, gusto ata yung pick off ng Lancelot sa kabilang side dito. Hinahanap niya dito. Nagkatagpo si Esmeralda tsaka si Lancelot. Medyo indie film lang din natin nakikita. Cardsi, napapaligiran na. Yun ang sinasabi ko. Hindi ka pwede mag-isa. Esmeralda will fall sa hands mismo ng 2 members na Execration. You know, probably what's good sa laban natin ngayon, yes, alam ng Execration yung sitwasyon nila. Yes, lamang sila pagdating dito sa objectives. And yes, alam nila na pwedeng humabol din si Cardsi in terms of goal pag magsa-sideline siya. And nakita natin nga for Execration, kinounter nila kasi pinilit agad nilang patayin dito si Cardsi on that Esmeralda sa ating top lane side. So, tinamaan ba na abisal araw plus nahila dito na ating Kaja and a kill for Chakno onto this match. 14-5 ating score. This is again game number 2 for Execration. Ang taas ng opportunity nila dito to actually end this game and to tie the series into a 1-1 score para maging game number 3 tayo. It's just that for Bren Esports, kailangan natin makita yung damage per se na kaibigay ni Cardsi. Tama ka dyan, ate mo, Chantel. Pero nananawagan ako kay Butters. Mukhang nagkakatotoo yung sinasabi ni Butters na possible pag pupoto sila lang ganyan, nagkakaroon ng game 3. Para may halong salap, no? Oo. Nano-Nostra ata. Si Nostra Butters. Mukhang magkakatotoo dito. Look at that Chakdu. Very aggressive dito sa 3 miyembro ng Bren Esports. Napakaganda ng harang dito. Where's the ball? Damage hinatak dito sa mukha. 2 pulando. Esmeralda will fall down. Very aggressive sa disengage out sa base militar ng Bren Esports. Eto, Prof. B, makikita natin yon for the last series of events for Execration. Alam nila kung sino yung kailangan nilang kuhanin. Alam nila kung sino yung kailangan nilang unahin. Kasi si Zapto at that time, pumasok na siya para i-engage dito yung Bren Esports. Pero anyways, nabalibag dito. Plus a double force and a kill for Execration. Giving that inhibitor turret against Bren Esports. 17-5 ang ating score ngayon for Execration. Very, very effective Lancelot play coming from them. Hindi pala masyadong kailangan ng silip or great pick-off. Ang kailangan lang is right timing. Right timing ang pinakita ng Execration, the execution, the pick-off, plus si Etomax. Iko-comment ko lang dito si Etomax Yung kulit niya na nakaka-istorbo sa
sa strategy dito ng Bren Esports. Anytime bigla na lang may lumalabas na arrow, may tatamaan, may stop yung balak nilang forward strategy. Ini-stop dito ni Etomax. Gusto ko lang i-comment sa pinapakitang performance ni Etomax sa ganitong sitwasyon. Actually, kung mapapansin natin ngayon yung damage taken dito ng Cardsy, sobrang taas against this Execration. So, ibig sabihin, there's not enough initiation play come from Bren Esports. Yung pinaka-inaantay natin. Kasi nangyayari yung burst damage nila dito, which is the Esmeralda. Siya rin yung nagpo-front for Bren Esports. So, gaya na sinabi natin, for the whole duration of the game, ang pinaka-inaantay natin is the synchronization of skills come from Bren Esports. The mere fact na magkaroon ng magandang setup dito, si Pare Lasty is it's a good window for opportunity na agad for Bren Esports. But anyways, Bren Esports very aggressive dito po. Wild charge lang din naman kay Parang Chakra dito. This is 3 players kami Bren Esports pero galing sa likod lang yung si Hate. Magbibigay lang din naman ng damage. Medyo kulang sa damage dito pero Zapto very aggressive lang din naman. Cardsy! Napatay yata o napapatay dito si Chaknu on that Esmeralda. Focus pa sila dito kay Zapno. Medyo naipit siya dito. Na-late ang kanyang pagbabak. Flicker out to bail this one out. Mako, si Hate pa ata isusunod dito. Mainit ang Bren Esports. Eto na, nakukuha na nila momentum dito. Nagkaisa-isa. Lasty, napakaganda ng perfect match. Very cutie. Naiwan pa sa gitna mismo. And very cutie will fall. Ito, possible comeback. Pero may kalmot. May kalmot pa. Nakakalit ka. May sa araw na eto dahil dyan. Double kill dito para sa Esmeralda. Pero mapapansin natin dito mukhang tinatapos natin ng Execration si Zapto. Tira lang Patore! And that is it! Tapos tayo mga kaibigan. Walang minions ang Execration onto this game at laban pa rin for Bren Esports. Si Cardsy dito may damage na. Kulang na lang talaga yung pinaka-maging pangontra nila dito for Execration. Pero konting-konti na lang guys. Konting-konti na lang. So sorry dito na Bren Esports. Pili ko, Beshi, hindi na nila kailangan antayin dito na mag-regenerate. Kung hindi, mahihirapan sila. Ipuwersa nila to. Look at that. Jack the wild charge to delay things up. Sabi nagpapahabol na siya. Pasigaw na nga ako. We have a game 3. Hindi pa pala. They're trying to stop Jack the focus fire. 3 miyembro dito. Giving the position. Bren Esports sa papaligiran. Jack the will fall. Nasa ng follow-up defense from the side of Execration. They're going in for the ham. Ito yung sinasabi natin for Bren Esports. Ang pinaka-core talaga na attitude dito ng Bren Esports is that kaya nilang pagandahin lahat ng error na magagawa dito ng Execration. Makikita naman natin dito ngayon. This time around, sila naman ang lamang against Execration. Kanina pa lamang dito yung Execration. Makita natin na mega kill para dito kay paring Hate natin. Walang buhay si Cardsy. Pero double kill para sa kanya. Very cute naman. Sasama din sa ating Action Jackson. Pero eto mga kaibigan. Abisal araw tumama dito. And a triple kill. 4-8 onto this match. It's over! It's over na ba to? 4-man down. Ang tagal na kanila mga death timer dito. They're trying to catch Coco. Sinasabayan nilang nila yung minion waves dito pero lumiko na sila. Tapusin na ata to. Hindi na nila bibigyan ng pagkakataon makabalik ang Bren Esports. Focus fire dito kay Coco. Si Coco trying to clear yung minions pero may minions. We have a game 3! We have a game 3! Mga kaibigan, and a standing ovation for this Execration. Napakagandang laban, Prof. B. Oo, iba ang pinakita dito ng Execration. Swabing-swabe. Akala natin may comeback pero inudlutan na dito ng Execration yung possible comeback ng Bren Esports. Plus, alam mo yung crucial suntok ni Zapno kanina dun sa dun sa last, yung sa base nila mismo, yung last base dun. Malaking bagay yun na hindi nakakapag-regen ng buo eh. So yung timing lang nila, isaktong-sakto, pagkakuha nila audition eh. Nag-force push yung Bren Esports na wala yung discipline. Then there you go. Napakawala na nila yung chances nila sa ganung kabilis. Yes, parang dito ang naging remedy ng Bren Esports was magbigay ng band-aid. Dun sa sugat na binigay ng Execration, not knowingly na yun yung magiging opportunity here for Execration to end the game. Kasi yung millisecond at the time na tinatry tapusin ng Execration, malaking bagay siya kung full HP yung base ng Bren Esports. Pero dahil nasimulan na ni Zapno kanina, natapos nila yung laro. And we gotta commend the play confirm Execration as much as possible. That triple kill coming from Hate kanina. Talagang pag meron pa siya pwede iba na skill,
Go! Ibato natin Oo. yan. Huwag On na point. natin palisin. Huwag mo ipatipi. Huwag mo pauwiin. So, what a beautiful game coming from Execution onto this game number 2. Alright. Nakita natin. We're going for the game 3. Pero ano nga kaya ang magiging reaction ng ating mga panelists? Shinbo, si Nostra Butters, and Manjin, kamusta kayo dyan? Walang minions! ang gagaling ng mga panels ko, tol. Men, Welcome ang back, tawag Rocky, dyan, naman. pinapainit ang dance floor. Uminit ang dance floor. Ang ganda ng series kasi. Ang ganda talaga ng Oo. series kasi. Breaking expectations naman talaga. Ang base naman kasi talaga mula sa predictions natin is of the running draft. Pero ang ganda. Actually nga, sobrang wildcard talaga, tol. Simula pa lang, bago natin pinasimulan yung breakdown ng laban na to. Yung Execration talaga, no? Yung emotions kapag pinapanood mo sila, laging roller coaster. No? Yeah, speaking of roller coaster, kung I guess tatanungin mo kami, no? Ang masasabi ko lang, unleash the hate. Unleash the hate. Clutch moment. I think ito na yung sinasabi natin, pinag-usapan natin kanina, Execration, sa umpisa pa lang ng game, Action Jackson, pinakita na kaagad nila. Pinakita na, sabi ng mga caster, di natin kaya patient game di suntukan kaagad. Hindi na nila hinintay yung late game. Namuntik pa sila actually dahil nga in late game scaling, talagang alas ang lineup ng Bren. Pero unleash the hate, yun lang ang masasabi ko. Hate, well, giving excellent. It is unleashed, no? Dahil hindi lang siya unleashed, tol. Hate actually unlocks the MVP here for our running game. So far, yung mga kakaibang panel yung nasa MVP natin ngayon. Kanina, Hanzo. Ngayon, Lancelot. What is happening, guys? Diba? Ganda na entrada ng Season 5 playoffs, ha? Yun nga, kung iisipin mo, kung sino pa yung naglabas ng panggulat, sila pa yung nagkakaroon ng magandang standing dito. And alam mo, itong pinakita dito ng Execration, you have to give it up for Max. Kahit si Hit yung nakakuha dito. This is probably one of Max's best games. Yeah. Sa MPL. I agree. Iba yung pressure na dinala niya. Yeah, nagalit na. Sabi ng Exe kasi anong kadya, sabi ng caster, hindi kadya kundi pana at lockdown na nagmumula sa ejector ni Johed yung magpapanalo. 11 bago pa mag 11 minutes, around 15 kills na kagad yung Execration. And again, para sa akin, nakakailang games na sila na ganito yung talaga, yung kill count is just too real, and I think ituloy ng Execration to. For me, for Bren to get back to this, I think tapatan nila, mano a mano. Invade kayo ng jungle namin, suntukan tayo sa jungle. I actually expect naman na yung ganong early kill count ay magagaling talaga mula sa Bren. Just of the nature ng kanilang running drop, tol. Parang pang pang sungkitan talaga. Diba? Exe. Kadya, tapos sa kamay pa ng Exe. Yes, Butters. Tsaka ang kailangan mo intindihin dito kung ano yung ginawa ng Johed doon for that game. Kasi meron tayong tinatawag na passive for Johed, which is Mega Suppression. And kung papansinin mo, ano nga ba yung running trend na meron kanina yung Bren Esports? Sobrang tataas ng buhay nila. Kaya nila out-sustain lahat. Pero ang ginagawa ng Mecha Suppression is every time si Johed nagdi-deal siya sa target niya ng certain amount of damage, may nag-stack na isang compression stack doon. What does the compression stack do? Tumataas yung basic attack or yung damage attack na meron dito ang isang Johed by 8% of yung HP nung kalaban. So ibig sabihin, napakagandang setup nun para sa isang Johed at nagtatrive ang isang Johed sa ganon. Kung tingin natin kaya out-sustain kasi sobrang target, si Zapno alam niya kung sino yung tatargetin niya. So talagang the Johed was used to its full capacity. Yeah, yes, full capacity. Interesting matchup. Let's go. Actually, nagulat yung game 3, tol malupit dito in terms of history, Exe mamumove sila ngayon sa upper kung ma-eliminate nila yung Bren pababa, 'di ba? Kasi parang laging Bren na lang yung nakakalaban nila sa upper bracket. So this is the first time. If I'm not mistaken, this is the first time. Let's go. Tol, kapag nanalo Exe dito, semi-final sila, tol.
Oo, mainit. For the first time. For the first time. Mainit. The Zapno dream will come true, no? Give Billy a trophy. Give Billy a ring. Ito na. Ito na yun. Ito na ba yun, no? For Parang finally for Execration, diba? Yeah. Konti na lang, konti. Sabi ni Ate Chantal, konti na lang eh. Oo, isang one hit. Isang one hit na lang eh. You know, ang saya, parang alam mo patikim pa lang to, pero nakakatawa na kaagad mga kaibigan yung pinapakita ng mga players natin dito, draft-wise and actually moment-wise. We are now heading into the draft, ladies and gentlemen. Let's move to game number 3 of this Execration versus Bren Esports series. Eto na. Eto na mga tol. This is it. Pansit. Lancelot Funnel, Hanzo Funnel, Kufra, and Claude has always been banned, and it seems it will be just the way for this game number 3. Definitely. Yan, so, ayun na, ang bilis, ang aga, no? Hindi na third ban yung dito, Hanzo. Talagang second ban na mula sa Execration. Parang, ay, mukhang eto na yata lang yung labas ng Bren eh. Hanzo lang eh. Alisin na kaya talaga, diba? Oo nga eh. Nako, yan na. Nilabas na ulit si Selena G. Nako, kaso si Kuya mo Coco nag-ano na eh. Nag-jump na eh. Gumaster na to. Tapos na to, men. Bumanda na. Isang bandido lang ang nakakagawa niyan at mukhang bandana na si Coco. Kumbaga, first time eh. Oo nga eh. Feeling ko kasi Toys yung Bren nakaano eh. Ay yung ex eh. Ang pantapat nila sa bandana ni Coco yung Popong Championship eh. Lagi mo wala silang table pare. Pag ikaw wala kang table, yung upo mo mamaya, upong championship, pag ginawa na ng ex yan, nako. Pero eto guys, kidding aside. Sa tingin ko, for Execration dito, since maganda yung momentum ni Hit, ayan, sa Lancelot, diba? Ibigay nila yung, ayan, tingnan mo, upong pan-championship, diba? Tapos si sapatos din pang championship championship din eh. Championship shoes. Oh, by the way, para sa akin, sorry to interject. Just the way they jitter, ramdam mo yung tension, ha? Pati yung camera, no? Pati yung camera, diba? Anyway, yan, on your point, Manjin. Ang point ko dito, I think Execration, akala ko kasi si Benny Cutie yung parang maging main actor para sa kanila. Pero sobrang commendable sa akin si Hate. Pag binigay mo kasi kay Hate yung mga these types of heroes na Ling, ayan, yung Lancelot na laging online, yung hindi kailangan ng matagalang skill. Kasi kanina, Harit, yes, laging online, pero mas mabilis kasi yung Lancelot gumalaw eh. So pag binigay mo sa kanya yung mga high tempo heroes na to, sobrang maganda yung confidence niya coming in sa game. Kasi aggressive maglaro. Again, ang Exe, and aggressive si Kuya Hate. And actually, hindi yata magbabago ng tempo dito ang Execration. It's just the same. It's just gonna be the same aggression. It's just gonna be the same playstyle then. And willing to fight yung dadalhin nila ngayon. For this early game, no? I'm still seeing it. With the difference though of the Kaja. Still nandito na sa kamay na ngayon ng Bren. Ang Bren. Yep. And eto Bren Esports, they got the link. So, sabihin natin, nasa specialty nila dito yung kanilang binubuong draft ngayon. They really like the funnel. They really like enabling si Carl Z na maging total carry ng buong laro. And they just win from there. Pero Execration, ang hirap kasi lumaban sa Selena eh. Kung napapansin niyo dito, yung pinaka-trend neto, kung yung pinaka-trend netong series na to, kung saan yung Selena, doon yung panalo. Yeah. Mukha nga no? Taas ng control, taas ng pressure na nadadala din ng Selena sa laro Not because favorite hero ko siya, pero it seems to be that way din, tol, no? Medyo nadi-disregard niya eh, parang nadi-disregard. Parang di naman. Walang bias, wala kang ano din eh. Medyo nadi-disregard niya ng Selena, pero look at that, tol. Hindi na kayo mag-appear sa wala, nagtanggal ng shoes. Yung red shoes ni Sapi na wala. Oy, yung mga funnel natin dito na i-reveal na Hellcurt and of course Ling, no? Parang nilabas na yung Ling talaga. Gusto na manigurado ng Bren ngayon. Semis kasi ang sarap panoorin eh. So, what do you guys think? What will be your vote now for this game? Jin, ikaw naman mauna. Nostra, Jin. Ikaw na. Nostra. Mahirap nito. Pero parang feeling ko ang ganda nung Johead ban at saka nung Angela pick ng Bren eh. Kasi parang masyadong risky sa akin yung Hellcurt. Dadaan na naman ang exit to sa high risk, high reward plays.
Hirap. Pero tumaas na ng paa si Zamo, kaso feeling ko bandahan na pa rin ni Coco ang mananaig eh. So, Bren, Oo, men. Bren, Bren, Bren game 3. Bren game 3. Brand game Isa 3. lang What naman about you? yung nakikita ko dito, Shin. Bren Esports, ang kailangan nila dito tapusin ng maaga to. Kung ma-funnel nila at makapag-snowball yung link tapos na. Execration naman on the other hand, hindi sila talaga nakatutok dito sa isang tao lang. Ang gagawin nila is papatagal nila yung laro, is-spread nila economy dun sa Lancelot and sa Hellcurt. Then dun sila mananalo. Superior damage output. So, your vote will be? Finally? Bren. I would have to give it to Bren. Grabe, Currency power. Currency power. Isip. Alright, your vote, ang safe ng mga boto nyo tol. Man, gusto ko, 50-50 talaga to. Gusto ko din bumoto sa kabila eh. Gusto ko yung risk eh. Pero Yun nga, safe kasi yung 50-50 eh. Nung 50-50, bumoto kayong Bren ha. I'm putting my vote on Exec. Tingnan natin. Maybe it's time. No, ladies and gentlemen. Let's go. Alright, mga kaibigan, huwag na natin patagalin to. Let's head into game number 3 para sa ating mga casters, Prof B and Chantel. Ibigay nyo sa amin ng aksyon. Maraming salamat para dyan sa ating mga napakagwapong panelist desk. Of course, for that Nostra, come from the panelist desk, medyo tagilid ang ating mga botohan. Pero for this game number 3, guys, yan ang pinaka magiging tanong natin. On this match, Execration, ginulat na tayo on that game number 2. For Bren Esports, pare Prof B, anong magiging, ano mo dito? Eto, legit gumawa ko pisiya. Sa guest coins ko, ang sinabi ko, Bren Esports. Pero sa sitwasyon ng playstyle mismo na Execration from the recent game, iba na eh. Execration 2.0 to. Nag-level up lahat, nag-step up si Etomax. Grabe yung pinapakita nila. Plus, ibinalik nila yung ano eh. Gusto ko yung discipline nila. The respect ban is there. Mas gusto nilang kalaban yung alam na nakakalaban nila the usual heroes. Kesa doon sa binibigay pa nila yung mga hero na nagpahirap sa kanila. Like for example, the Hanzo. Gusto ko yung idea na iban yung mga ganong hero kaysa may hirapan pa tayo kasi hindi natin alam kung paano i-counter. Oo, kumbaga, cure is better, prevention is better than cure. Kumbaga, bago pa maging masakit, kontrahin na agad. Pero anyways, ito, pare Prof B, for this game number 3, nakakuha ng Execration yung tatlong heroes Kanina. na very effective for game number 2. So, medyo delikado na agad to for Bren Esports. So, medyo, may kita natin na parang kung ano yung naging effective sa kanila na makukuha at magagamit nila ngayon. Tama. Tapos yung idea nga, kung kanino daw ang Selena, most likely yun yung higher chances of winning. Ang tanong is, mapapatunayan kaya ng Execration, pero kasi iba si Nostra Batters eh. Diba? Diba? May ganun si Batters, nagkakatotoo talaga eh. So feeling ko, Ters, yung numero sa loto, baka naman baka lang naman. Baka naman, makadali. Pero sa mga nanonood pala dyan, guys, and hindi aware for the history for MPL, huwag nating kakalimutan na ito yung isa sa mainit na teams bago pa maging Bren Esports ang either main at bago pa maging Execration si Obs Gaming. So malalim ang pinagmulatan ng dalawang teams natin ngayon. Kumbaga, kung may El Clasico tayo for Signal Ultra and for Bren Esports, meron din tayong El Clasico for Execration and Bren Esports. Yung mga nakaraan, mga lumang bago. Lumang teams, pero bagong name lang. I mean, lumang members, pero bagong teams lang ang pinakikita dito ng side ng both teams. Eto na, nagbabalik sa atin, game number 3. Sino malalaglag sa ating lower bracket? Execration versus Bren Esports. Okay, so guys, gaya na sinabi natin, very convincing win for game number 2 and for Bren Esports. Hindi natin mapagkakaila na talagang ang kanilang pinaka-gameplay is more on funneling para kay Carlsy. And Carlsy, isa sa mga child prodigy natin for this league. At hindi natin matatawaran kung gaano pa talaga kataas ang IQ ng batang to pagdating sa Mobile Legends. Exactly, pinapakita nila yung mga strategy nila dito. Wala nang hold thoughts. Eto na naman si Chakno trying to delay things up dito. Very aggressive ang Execration dito. They have the momentum. Gustong-gusto nila ituloy para sa ating game number 3. Look at that hit going in. They're able to take down ang kanilang buff. Pero tinamo counter ni Chikano. Bren Esports, Cutie will fall. Pula daw sila, si Arrow will connect. Pero lumiko ang kalmot dito ni Etomax.
Carlsy, napatay lang din naman dito ng team Execration natin mga kaibigan. So 1-1 natin nag-score. Pero good thing here for Execration, naagawan nila ng buff Sailing at Sailing ang napatay nila. So guys, sinabi natin, if you have a Ling on your lineup, the best way to counter it is agawan ng jungle. At as much as possible, i-secure yung mga kills against him. Tama, gusto ko yung idea na kasi na buff dependent ang isang Ling. So yung mismong buff na kinukuha niya is gawin nating bait na alam natin possible na pumunta dito si Cartsy or the Ling itself. Pwede nating salubungin. And yun na, nakita natin 1-1 ang ating score, 2 minutes in favor of Execration. Very aggressive. Gusto ko yung pagiging agresibo sobrang ng Execration na usually pagkakalaban ng ibang team sa Bren, nauunahan ng takot eh. Ngayon, wala ako nakikita ng takot. Talagang pinakikita nila the gameplay is their pinaghandaan to ng Execration para papuntahin sa lower bracket ang Bren Esports. Oo, kumbaga dito for Execration, they are mentally prepared, physically prepared, kasi nakita natin kanina isang player natin from Execration nagtanggal pa ng sapatos. So, ganun siya comfortable actually sa may laban ngayon. But anyways, kidding aside, for Bren Esports, hindi natin matatawaran kung gaano sila kasanay in terms of tournaments kasi so far sa matchup of this both teams sa Bren Esports natin makikita yung talagang madaming appearance sa MPL. Tama, napansin ko rin no, nagtanggal na ng sapatos si Sapo, naglagay na ng bandana si Coco, nagtaas na ng paa si Chantel. So tuloy-tuloy na, lahat naka-A-game na dito, game number 3. Guys, hold lang kayo dyan sa mga nanonood. Alam natin online tong laban. So, kung sino may team na sinusuportahan nyo, i-comment nyo dyan sa ating chat box. #Execration, #Bren Esports para sa ating game number 3. Yes, and sa mga abangan natin na second series for today and the remaining series for today, of course, I'm sure inaabangan natin lahat yan. So, ibigay niya na insights nyo kasi from time to time, check natin yan. Pero into the game, go on to the top lane. Tuloy agad ang bakbakan at nakakuha ng kill dito ang Execration. Tuloy pa rin sila sa strategy nila na ikakat, sabay kailangan nila makawanan ng first objective ang Bren Esports. Right after that, mas free na sila makaikot. Na de-delay ang objective strategy dito ng Bren Esports na kinakapitalize mismo ng Execration that later on, mapapunish look at arrow, the ikot moments na naman, few wild Chachito, they're trying to hold, few will fall. Again, Besh, kung titignan mo rin, yung positioning ng abyssal trap ng Execration going for the buff side ng Esports. Oo, kumbaga alam nila dito na Ling dependent talaga yung lineup ng Bren Esports. So as much as possible, we have to negate the Ling, we have to counter this Ling, or else mahihirapan tayo. Knowing na meron din kasya dito ang lineup ng Bren Esports. And as we could see here now onto our screens, that is 3-1 for the score. 3 minutes in third game time. For Execration, another buff ang pwede na ma-counter dito. At kita natin yan. Kita natin sa mga screens. Very agresibo dito ang Execration. Kung masitira nila, Abyssal Arrow dito. Tinamaan si Cartsy, pero there is the disengage. And Execration positioning themselves into this violet buff of Bren Esports. Phew! Wala na buhay, nakakadya pala si Pew sa laban natin ngayon. Ganda! Cartsy pumatok na naman, pero one charge. Come for the Grok, pero dito na ang kalmot na ating helmet. Dapat nila naman, with a double kill for Coco Chaknu. Wala na buhay, pero si Hit sa may bandang likod, makakuha ng kill against Bren Esports. Gusto ko yung pagiging agresibo ng ng Execration. Sumasagot ang Bren Esports. Hindi sila nagpapasindak dito sa ganitong sitwasyon. They're trying to come back. Kinukuha nila yung tempo para makabuelo. Hindi pa rin naman nakakuha dito ng Bren Esports yung buff na gusto nila for the Ling. Ay, na-steal pa ba? Nakuha pa nga! Nakuha pa! Ganon kagrabe ginagawa, Beshi, na pangontra dito na Execration. Arrow! Specifically for the Ling. Ano talaga Beshi, very evident na Ling talaga yung kinokontra dito na Bren Esports, ang Execration. And that is a turtle objective for this Execration squad. Pero as we could see here, Chaknu, grabe lang din naman, napakalalim dito for Bren Esports. So kitang-kita natin na sinasakop nila yung teritoryo nung kalaban nila. Kung meron Jordan rule, meron silang Cartesi rule. Na kung kukuha man ng buff dito si Cartesi, kailangan papagsakin.
It's either ma-pick off nila dito si Cartesi o nanakawin lang nila yung buff. Ganon yung pinapakita nilang Cartesi rule sa ganitong sitwasyon. Execration doing a great job. Minamata lang nila na minamata kung sino yung dapat puguin. Kung sino dapat ipanish sa side ng Bren Esports. Bang! Another araw! Hindi naman na araw, sakto eto Max, pero sakto na naman ang pag-heart guard doon ng ating Angela, mga kaibigan, Chakno dito, na sa may bandang likod, pero disengage para sa kanila. And nakita mo sa Chakno, hindi talaga nag-disengage, kumbaga sinako pa rin niya yung pwedeng sakupin, and Uranus, para doon kay Paris Zapton sa may middle lane side, another objective para sa kanila sa bandang bottom lane, it's gonna be a kill for Execration. Hindi pa tapos, susunod pa ata dito. Lasty trying to defend the turret. Disengage na muna. Uy, one-on-one. One-on-one with the Great One, Ribo. May naman-to-man defense dito ni Zapno kung sino yung masasalubong niya. Binabantayan niya dito knowing na alam nila yung positioning dito ng Ling. Kaya medyo kinuha agad nila yung positioning para sa buff. Pang-ilang buff na to? Pangatlo na to, no? Mula umpisa, no? Parang ano na talaga eh. Kumbaga, kinokontra talaga na Execration, which is a very good thing kasi alam nila yung capacity ng Link kapag nag-full bloom talaga for Execration. I mean, for Bren Esports. But kung mapansin natin, gold lead is on the side of Execution that is breast full plate para dito sa ating tank confirm Execration. So, maganda pang counter na agad if ever mag-stack ang damage, physical damage dito ng Bren Esports. And this time around, it's gonna be the red buff. I mean, orange buff na gusto kontrahin dito. And a killing spree for hate, killing Coco. Sa ating may middle lane side, si Lasty rin dito sa may middle lane side natin. Railways naman na arrow, one charge for Jackpo. Si Lasty! Naiwan pa rin cards natin, pero dive in. Confirm hate with a mega kill para sa kanya. Sunod-sunod ang pagpasok dito ng Execration. Wala nagiging sagot. Ang Bren Esports, another arrow will be thrown. Disengage siya muna. Hindi, kukuha pa ata sila dito ng turtle or babasagin na. They're going in for the turtle. Every time kasi na magte-take ng clash dito ang Execration, I mean ang Bren Esports, papatayin lang ng ilaw ni Ben, ni Cutie. Yeah. Habang dun papasukin ni Hate. That's unleashing the hate sa 5 membro ng Bren Esports. Speaking of unleashing the hate, yung kinagandahan ng pangalito ng The Dark Knight Falls ni Hellcurt dito, binibigyan talaga ng space dito si Hate para ma-target yung mga bulag na players come from Bren Esports kasi it's very difficult for this Ling to actually to go on different places, lalo-lalo naka-ulti si Hellcurt. So edge na agad for them. Know that they have the Chakto on the scrap. Sa iba-iba tournaments, nakilala natin si Chakto, guys. And gold lead is on the side of the Execution. That is 6.8 gold together with the BOD for this last and out of this match. Abisal araw dito na eto, Max. Pakalat-kat lang to the point na Bren Esports very mindful na sila kung saan sila papwesto. Tama ka dyan, ate mo, Chantel. Grabe, pinapakita dito ni Benny Cutie and Eto Max. Etong dalawang to, yung combination nila, the perfect combo na ano to yung bubog sa talampakan, tinik sa lalamunan. Yung Bren Esports, dalawang strike to di ba? Tatamaan ka ng araw. Pag tinamagos yung protektahan, papatayin ka ng ilaw. Ayun another arrow. Gagawin sila dito, magdi-disengage lang muna yung Bren Esports. Kuya, bait lang pala. Power tower. Jack will fall. That's an overextend. Para sa side ng Nasobrahan ng Philip Bless dito si parang Chakto. But anyways, another araw nga from Eto Max. Mga kaibigan, and unstoppable para sa lahat sa ating laban. And kung mapansin natin ngayon sa ating mapa ngayon, lamang ang Execution in terms of tower objective for Bren Esports. This is very crucial knowing ang kukuha nila ng damage dito is the Link. So most probably hindi na magkakaroon ng purpose dito si Angela kung walang damage si Link. Tama ka nga dyan. Medyo tahimik ulit ang ating labanan. 10-5 in favor of Execration. Gold lead around 7,232 plus the objectives. Wala pa pala nababasag ang Bren Esports sa 9 minutes. Nagmumukhang bata ang Bren Esports sa pinapakita na galaw na Execration dito. Disengage siya ulit. Alam mo dito, Beshi, ang maganda ginagawa na Execration, parang ready anytime. Si Chakto. Kasi naka-flex siya Literal naka-flex. Naka-power of nature siya. If ever na may makita siya kalaban dito against Bren Esports at dahil dyan, ang laki ng intimidating factor dito for Chakto. And Lord has been taken here by Execration against Bren Esports. Sa pangalan mismo ni Hate, hati! Hinahati-hati lang sila dito ni Hate. Sa ganitong sitwasyon, look at the stats of Hate.
5-0-2. Another buff na steal na naman dito ng Execration. Problemadong Bren Esports dito, trying to balance all the minion waves or laning dito. Pinoposition na dito the final somehow push for the Execration. Maaari nila makuha ang mid turret sa ganitong sitwasyon. Oo, at saka actually, Beshi, isa problema pala dito for Bren Esports is that merong Uranus yung Execration, so wala silang TPS. Skill dependent si League actually. Pag maganda yung pasok niya, it's a good thing agad for Bren Esports. Pero pag mali yung pasok niya, bad thing siya. Kumbaga 50-50. And Uranus, hindi mo siya instantly ma-reverse with that combo come from Link. So wala pa yung marksman onto this match. And kita naman natin dito, Lord guys, na Execution, dadaan mid lane, pero tumilim coming from this Execution squad, nasira ang inhibitor turret sa ating may bottom lane side. Abis ang araw to makilasti, pero mukhang mid lane ang kukuha nito na Execution. Kung natin palibag, Zapno napatay na Team Bren Esports, pero wild charge sagot dito ng Zapno. Napakasakit ni paring hate, mga kapatid. Kita natin dito, pero may laban din naman si Carty. Nakasakay sa kanya dito with a hard card for Angela and a killing spree para sa kanya. Maaari ba ito marekta ng Bren Esports? Look at that time, I don't think so. Pero makakahinga sila sa ginawa. Sabi ni Carty, ang tagal na natin di nakita, Buff. How are you? Nakakuha na dito. 11 minutes of the game. First objective na nakuha dito ng Bren Esports, trying to get the momentum. The bait is lane. Once na makapag-push dito ang Execration, overextended team fight, dun sila na-punish. Ngayon, tinan mo, yung giggle ni Carty na magnakaw ng mga buff. Kinukuha niya talaga, no? Kinukuha niya kanina pa ninanakaw para sa kanya. Alam mo, Beshi, problema nila Execration. Di ba, matabaras? Oo. Ngayon, kung mapansin natin, sa lineup ng Execration, na ang pinaka-crowd control talaga lang nila is kapag ka tumama, tumama yung Abyssal Arrow nung si Lena. So, paano mo ipipigilan yung isang link na nagbigay na ng damage dito sa Bren Esports? Yun yung magiging challenge for Execration to close this game. Kasi so far, sila pa rin. Yun lamang dito sa laban natin. Pero kung mapansin natin, damage dito ni Carty, napakasakit na. Kumbaga pwede niyang kuhanin agad dito yung squish heroes na Execration. Unlike for this Lancelot, hindi ganun kadali para sa kanya na i-burst out si Carmilla, si Atlas, yung mga ganun. Look at the item, mga Beshi. Pure damage siya dito ang Ling anytime. Kung may lalabas sa support dyan, easy pick off dito. Tamang pwesto lang. Gusto ko yung position ng Bren Esports. Very aggressive na sila ngayon. They're trying to hold the top lane. Cardsy going in. Alam mo, kailangan talaga may tigabantay na dito si Cardsy. Ito na yung pinaka-final final form ng Bren Esports. Countdown! Kumbaga, para dito sa Bren Esports, kailangan as much as possible all in link for this lineup kasi nakita naman natin ito yung potential ng Bren Esports to turn things around. Kanina, kumbaga nakakuha niya yung mga buff na supposedly ninegate kanina Execration, pero this time around in 2 or 30-minute game time, Bren Esports yung may pinakamataas na potential dito actually na magbaliktad ng ating laban. Sila naman na magka-counter invade dito pero na-late lang ang Bren Esports. 10 seconds para sa ating next Lord. Look at the position of Bren Esports. Medyo binibigyan na nila ng heavy rotation. Look at the support and the tank. The Atlas and the Kaja positioning themselves. Hindi ata maganda dito. Nasaan ang damage coming from the side of Bren Esports trying to hold 3 members. Nakakuha na din the final hold. Cardsy from the backlines going in. Where's the Angela? Combination na dito. Ang ganda ng position. Sabdo medyo pulado. Makukuha na rin yata Sabdo. Sabdo will fall. Monster kill. Momentum for the side of Bren Esports. Temple supply sa ating Chantel. Naku po, napakaganda na sakay doon with the hard card for the Angela. Eto Max, wala na buhay mga kaibigan. Na-kill para kay Lasty dito. Pero hit, nakasagot lang din naman si Coco dito lumalaban. Pero tinuhog sa may bandang likod. Godlike na para kay Parent Cards natin dito. Rico, wala na buhay sa may bush. Pero, yung damage na Execration, mga kabigan, running low for his life. And the legendary for Cardsy onto this match. And ang natitirang buhay for Execration is this Hellcurt. Tubos bigla pati pantubos ng Execration. 4-man down. Now free lord to for the side of Bren Esports. Bumaliktad. The tables have turned, mga sir. Iba ang pinakita. Shot call, the decision making, the crucial pick-up. It's all about Bren Esports sa ganitong sitwasyon. Now Zapnu trying to hold. He wants to reset this lord. Going in for the bait. Zapnu taking a lot of damage. Shiribo
Disengage na muna. Oh, buhay pa yung Lord, guys! Pero si Zapto dito, halos wala na buhay Tempest against of Bren Blades. Esports, Tempest of Blades for Card C. Pero kita natin dito, medyo nagugulahan. Si parin Lord natin kung kanino mapupunta pero napatay. Si Zapto dito sa ating laban. Mabe, si Waps tinutuloy dito ng Bren Esports. Nandito si Chakno, ready, and a reset for this level 2 Lord. On this match, the immortality for Card C. Si Benny Cutie dito ginamit ang kanyang ulti. So, tingnan natin dito for execution kung paano lang kung kontrahin dito. Card C is on a roll. Yan yung pinakamasasabi natin sa level 2. Kumbaga, literal na unstoppable kasi walang pa kontra sa kanya. Kung hindi siya ma-burst, kasi literally, pwede niyang kontrahin dito or pwede nga i-dodge yung pwede iba to na execution. Pero kita natin si Card C, naka-ready lang din naman for the vision. Nakikita dito si Eto Max and a kill para sa kanya. Sakto. Doon yung pagkakasakay ng Selena, ng Angela, literal. We are here to assassinate this Selena. That's it. The Battle of Assassins tong larong to. Walang marksman. Lahat assassin ang core hero. Both teams, Execration and Bren Esports, positioning themselves. Walang bibitaw dito sa Lord. This might be the final clash kung sakali. Umangat sila dito para sa Lord. Nakawan na to. Habang binabalance lang dito ng Uranus ang top side nila. Zapno doing a great job para magbigay ng force position or force defense. Lumaban ng Bren Esports 4 versus 4 if ever magkakaroon dito ng Lord Clash. Yes, tama ka dyan. Lord Clash, guys, yan pinaka-inaabangan natin for this match. 16 minutes na ang ating laro ngayon, pero hindi pa rin natin talaga malaman kung sino ba ang talagang aangat in terms of team fight. Kasi so for execution, medyo nagiging trend nila is more on the audition side. So hindi sila fully prepared for a team fight. Like for Bren Esports, full equipped sila na ready sila to support this lane pick for Bren. Pero anyways, again, this is the level 2 Lord. So very crucial to for the both teams. For Bren Esports, possible pag nakuha nila to, pwede pang pwede pang ma-defend ng Execration ng isang buong wave. Pero for Execration, pag nakuha sila ng Lord, pwede nilang rektahin. Oh. So mas mahalaga ang Lord sa ganitong sitwasyon for the side of Bren Esports. Beshi, gusto ko marinig yung side mo. Ano yung parang pinaka-comeback potential dito ng Bren Esports to stop yung force push na ginagawa ng Execration? Ewan ko for Bren Esports dito, ang pinakakailangan lang talaga nilang i-force nila dito yung pangalan ito ng Hellcurt na gamitin agad yung ulti para free. Pero anyways, si Eto Max, naku, wala na buhay, napatay at nadali dito. Di ba, Refuse, -1 agad for this Execution squad out to this match and possible Lord objective for Bren Esports. Pero look at that, the focus fire coming from the side of Bren Esports. Hinuhuli nila dito si Hate. Kumapos sa Cyclone Eye niya. Nahuli dito si Hate. And this is a big opportunity. Si Zapno taking some para time. nakita natin to. Para nakita natin Napanood na natin to. number 2. Parang nag-stick na lang sa objective or tower push dito ang Execration. Pero anyways, mga kaibigan, kita natin ngayon, wala pa rin nagtatry. And ito na naman yung buff ng Bren Esports. Itatry ito. Wild charge dito para kay Chakno. May immortality dito si Cardsy and grabe rin damage niya against Zapna actually, which is Uranus dito for the side of Execration. Nililito-lito sila ng Execration dito para lang hindi nila ma-focus fire yung mismong Lord. 14 seconds para sa death timer na ng kanilang Lancelot. Now, makabubuhay ulit ang kanilang core hero. Makakahinga na naman Execration. Gusto ko i-comment si Zapno doon, the clutch cut or tamang push lang nila pinakita. Tamang-tama yung niya. Pagkuha niya din sa mid turret na mas makakabigay ng pressure para magkaroon ng bigger minions ang side ng Execration. Actually, Perfect timing. Yeah. Yung ginawa ginawa dito ni Zapno kasi na-force dito yung Bren Esports na umuwi para i-defend yung supposedly ginagawa niya objective for Execration. So, supposedly, si Benny Cutie, mga kaibigan, na nahuli dito ng Bren Esports. Si Zapno nandito na iwan sa mid lane side natin pero meron niya immortality. So, more on the map di siya gagawin dito. Pero mapansin natin for Execration, guys, as much as possible, ang pinaka-ginagawa nila is to make their lanes as much as possible kaangat yung win nila. Hindi nila hinahayaan tumawid pa sa river. Yun ang ginagawa ng Execration. Dinadaan nila sa minion waves, the force, balance minions. Look at Q1 with the great one. Inohold nila. It's only a bait.
trying to kite Zapno, inaalis sila sa mismong strategy si Zapno. Trying to buy some time dito. Now, may na-force push ata dito sa bottom. Force clash ata nangyari. Nako Yun po, yung pero sinasabi natin. What a trade for Bren Esports. Napatay, yes, si parang few dito, Ulit pero pa! nadali at napatay Ito si ba? Hate dito. Naku, napakagandang setup play come from Lasty. Naiwalan din naman Winter Truncheon for Etomax. Plus Damn! dash out para Legendary is there for Cardsy. Isama po si Angela na nagbibigay dito na delubyo para sa side ng Execration. Sapto dito, yes, that is Ayurinos. Pero this is Cardsy na Ako, Bren Cardsy! Esports. Mind you guys, napakakunat, pero nito si Benny Cutie for the backup. Burst away lang naman, pero dash para kay Cardsy, palayo. And si Chakno, nandun pala nagkiklear na minions eh. Binabalance lang para hindi makaangat mismo ang mga minions ng Bren Esports. Cut after cut, ultimate German cut ang strategy dito ng Execration. Alam mo, salin-salin lang eh. Mamamatay si Sapnu, buhay si Benny Cutie. Later on, mamamatay si Benny Cutie. Buhay naman si Hate dito. Salitan ang ginagawa dito ng Bren Esports. Well played din ang pinakita dito ni Chakno, trying to hold ang mga linya nila. Walang bibitaw. Hawak lang. Kung makakapit lang na malalim sa cellphone. Pero ito, Beshua, pang pinakakailangan mong pansinin is yung KDA dito ni Rebo, which is 1016. So, ibig sabihin, yung isa sa mga crucial factors in terms of team fight, hindi ma-penetrate dito na Execration. Kasi malaking bagay talaga for Cardsy, kaya siya nagiging matapak to engage ito team fight. Kasi meron siyang Angela inside him na magbibigay ng support sa kanya whenever magiging delikado. So, anyways guys, for Execration, ang pinaka-kinakapitan nila dito is as much as possible, paangatin lahat ng minion wave nila para if ever na may mapitas sa kanya Bren Esports, sila pa rin ang lamang pagdating sa minion flow. Exactly. Tama-tama. Eksakto sinasabi mo dito, ate mo, Chantel. Pero mind you si Benny Cutie, position ni Benny Cutie, ini-snipe niya kung nasa si Angela. Hinahanap niya. Once na makuha kasi nila si Angela, yung mismong buhay dito ni Cardsy or the Ling, mahihirapan. Kumlash. Hindi nila ma-snipe. Well played para sa Angela. Si Ribo, hindi siya lumalabas. Nagtatago lang siya, nagtatago. Uy, space provided. Nililim lang ni Sabno. 3 members na rotation is good for Execration. Kapalit dito, dumilim na. Trying to go for the Lord. Nakuha dito ni Chakno. Sinundan pa nga. RKO sa mukha. Hate si Hate! Ball! Nako boy, we're not sure if good trade to, pero ang pinaka-sure lang natin nakuha dito ng Execration ang Lord against this Bren Esports. Napagandang space action for them. Although, ang crucial part, ang napatay ay si Hate. Diyos ko, nakita niyo yung pinakita, guys. Yung space na pinakita dito binigay ni Sapno sa buong team ng Execration. Sabay buying sometime dito ni Chakno and Benny Cutie combination. Eto na, nililigaw na ni Lord. Eto na yung possible comeback ng Bren Esports trying to hold din. Hindi ko alam, hindi ko masasabi 100% good trade yung pinakita nila doon. Pero still, umaangat ang minions ng Execration dito. Oo, pero kung mapansin natin, Prof. B, on the middle side, konti na lang, madedefend na dito na, madedefend dito na nga Bren Esports yung Lord na Execration. Sobrang bilis na lang for them to actually defend this Lord. Kalahati na lang ang buhay. So, for Execration, sakto! Buhay na dito si Hate. So, kumbaga, very crucial dito yung magiging team fight nila next. Na may effort. Importante na si Cardsy yung wild charge. Mga kaibigan, pumasok dito si Benny Cutie para not enough damage. Nandito na ang heart card na Angela natin. Kay pare Cardsy, and that is it. Sa may bandang forward naman natin, that is Zapno on that Uranus. So, medyo kulang sa damage dito ang Bren Esports. So, question here for Execration, kung kaya ba nilang i-base push dito ang Bren Esports? Pinipuwersa na nila, Beshi. Tinan mo, minion, tumawid na dito sa river. Buwelo na buong side na Execration. Medyo masyadong malalim dito si Sapno. Nasa na kanyang mga kasama dito. Pulado! Pop immortality dito. Tempest Blade sa mukha. Hindi kami nagtitipid ng skill sa ganitong sitwasyon. Forward match si Lassie dito. Perfect match. Kukuha ata ng RKO dito. Eto Max backing away sa kanyang position. Going in na. Huli na. Eto Max. Apa si Cartesi. Focus fire. Nag-winter plancha ng tropa natin si Eto Max. Pero still, Eto Max will fall sa kamay mismo ng Bren Esports. Habang si Chakno buying some time dito. Kaliwat ka na bakbakan siya, Tel. There you go. Will fall. Execration is doing it. Konti na lang. Namatay. Hinga malalim. Buhay pa ang base militar ng Bren Esports.
Diyos ko! Ano Tuloy ang nangyari doon? laban for Bren Esports onto this match. Pero kita natin for Execration, kayang-kaya nila natapusin yung laban pagdediretsuhin nila yung objective dito. Although for this match, we have a Chakno here and hate action yung una mabubuhay para sa nilang team. So medyo kulang yung damage dito ng Execution out of this match. Pero as we could see here for Bren Esports, eto Max dito nahuli nila and a legendary for card C on the Kling. 18-19 for the KDA. Napakasakit po Eddie. Grabe, 25 minutes sa ating laro. 16-28. Basag ang mga tore dito ng Bren Esports habang hindi pa nakaka-force push ang side ng Bren against Execration. Waiting ata sila sa next turn dito para sama makabuelo. Oo, so next third guys, that is 35 seconds. Actually, for Edge dito, ang pinaka-ano lang talaga nila, ang crucial part is kung paano magiging initiation nila together with this Dark Knight Falls. Kasi for Bren Esports, na sila Atlas, pero yung nga lang naiwan dito. Mga kaibigan, si Parin Zap na natin, napilita mag-Winter Tron, syempre, from Lasty. Nice RQ come from Lasty, pero not enough damage come from makakapagkate, pero na mag-alis ni Colts, very cute, legendary dito para kay Colts, very cute, wala na buhay. Dash away para sa kanya, pero flicker in para kay Pew, and a double kill for Carty as well. Naku, 2-man down for the side of Execration habang buo pa ang Bren Esports. Kaka-respond lang dito ng Lord. Are they going for the Lord? No, hindi. Si Hate, naghihintay siya doon na kukuha sana ng Lord for the steal, pero nag-decide ang Bren Esports, sa na yung Lord, sa ang vision ng Lord. Possible, direction to. Pwede natin tapusin to. Winter Truncheon to buy some time. Focus fire. Eto, Max, bail out na muna. Gustong kumuha dito ng Torre ni Cardsi, and another arrow will connect. Hinga malalim mga sir. Baharing final push siya to. Focus fire. Disengage na muna ba? Napakainit ng laban natin. Probe action sa laban ito. Abisa laro, tumama dito. Tumaan si paring Few natin. Pero kita natin itong wild charge para kay Jackto. Few, wala na buhay halos. Pero buhay na dito. Or dito na. Split. Ating team fight. Few, napatay lang din naman. Pero legend na na may Cardi. Tinitira yung base. Kaibigan for this series. Hindi pa rin tapos. Kasi lumalaban pa rin si Cardi dito. Punong-puno. Ang buhay patay din. Si paring Eto Max natin wala legendary para sa kanya. The Dark Knight Gold para sa kanya. Oh, patay! Wait, brutality si Cardi and a shutdown! Mga kaibigan, on to this match! Palitan ng kills dito, palitan ng push. Pantay na ang kanilang mga tore. Look at that, we're sitting around 190k gold for both teams. Pwede na yung gold para sa mga susunod na series eh. Lang Beshi, pwede mo pabili ng bahay, Beshi. nabanggit mo na rin yung susunod na series. Pero wait lang, si Coco dito wala ng buhay. Nasa kanya Angela. So pwede ito maging bonus round for Execration. Wild charge para kay Chakno. Pero buo-buo. Or buhay na buhay. Ang buhay dito ni paring Coco. Ready pa para sa kanya sequel sa next year. Angela disengage para sa kanya. Pero ito, Prof B, gaya sinabi natin, meron pa tayong mga susunod na series. Pero ganito, kainit ang ating laban. Unang series pa lang ngayong araw. Napakakunat ni Coco. Kunat. Pero titignan mo yung positioning mismo ni Ribo. Guys, pansinin niyo yung Angela. Wala siyang depth sa mismong laro. It means ganun siya sa kaalaga sa position. Alam niya yung kailangan niya gawin. The crucial hard guard ang kailangan ibitaw dito. Pero Ribo lumalalim dito against Execration. Pino-force push dito ni Chaknu to give the positioning ng mga member ng Bren Esports. Lord is already up for grabs. Pero iba yung minions or balancing minions sa pinapakita dito ng both sides. Oo, kumbaga kanina yung strength ng Execration na kinikreate nila yung minion wave para nakaangat yung sa kanila. Yun na rin ginagawa nila ng Bren Esports. And ang crucial dito is merong Lord. At ang very crucial talaga dito, unang bumitaw actually sa mindset na manalo, yun yung magiging problema. Or kung sino una magigil actually. Sa mga hindi nakapansin, 29 minutes na po tayo sa ating laban ngayon. Napakainit for this game number 3. Again, kung sino matatalo dito, automatically pupunta sa ating lower bracket. Walang gustong bumitaw. Nilang mga hawangan dito. Cardsi, hard guard combination dito. Pero grabe! One shot sa tatlong member. Buhay pa dito si Cartesi trying to life steal sa kanyang mga gilid ng mga jungle minions dito. Still, they were able to take down Hate. Unleash the Hate. Hate will fall. Jackdo trying to buy some time again. Naku po! Nag-hold in the base position coming from the side of Execration.
pinapano sila ng buong Bren Esports dito. Grabe yung nangyari doon sa Execration, guys. Low life si Lusty, si Card C, pero ready doon yung Bren Esports on this match. Nasama pa si Chaco dito. Sakto is the only player left for Execration to defend their base. Although yung minion wave dito na Execration is nakaangat. Pero dead time natin, it's gonna be 16 seconds bago mabuhay dito yung Hellcurt, which is medyo delikado actually for Execution na mag-clear na minion wave kasi as much as possible gusto natin maganda yung maging pasok nila, pero anyways napakakunat lang naman. Divine Judgment dito para Q. One man down, sirang Immortality and a kill for Bren Esports. Dalawang core hero dito ng Execration mabubuhay na pinadilim na. Wala nang hintay-hintay pa. Buying some time. Tempest of Blades. Kinasa na dito. They want to focus Nardi sa huling base militar. RKO kinumit na rin dito para walang defense. Take down the turret. Bren Esports was able to close the series against Execration. What a game! What a game by Bren Esports! Literally, Card C is the hyper carry of this team. Proven and tested. Nakita natin yan for this game number 3. Woo! Hinga tayo guys. Guys, na tayo panalo dito sa mga nangyayari. Pero tinan mo naman, sobrang saya ng Bren Esports sa ganitong sitwasyon. Mapupunta sa lower bracket ang Execration. Oh, pero, guys, ang sasabi ko lang, wait, MVP for that game is Guard C. Very, nakita natin yan for that game number 3. Talagang silent na hinabol niya yung mga kailangan niya habulin for that game and totally winning that game for Bren Esports. For Execution though, medyo kinulang lang siguro on the latter part kung paano nila i-end yung game. Nakulangan sila. Tsaka yung misposition nila, the force clash dun sa gilid, na-punish sila ng ganong kabilis. Kailangan medyo mag-adjust ang buong side dito ng Execration later on sa kanilang mga susunod na kalaban. Pero still, what a great game. Hindi lang good game, great game na eh. Kahit ako, out of words. Guys, kung mapapansin nyo, yung setup ko sobrang different kung paano nag-start yung game. Hindi ko alam kung bakit dito yung nahindahan ngayon. Ginagano mo na lahat, no? Ginugulo mo na lahat. Sa sobrang nawindang din ako sa laro, pero literally, that is just the first series of our playoffs. First series pa lang. Guys, kumbaga, diba? Sobrang ganda. But anyways, that is a GG well played to both teams. Again, congratulations to Bren Esports for winning against Execution with a 2-1 score. Of course, may masasabi ang ating panelist desk. Shane Bubanji and Potters, take it away. Maraming salamat Prof B and Chantel para sa isang matibay na shoutcast. Oh my God. More than, I think almost 30 minutes, if not 30-minute game has been witnessed mula sa Bren versus Execration game number 3. Pero I know everybody's hyped. Pero bago tayo magtungo doon, I would just like to remind you guys of our mythical draw giveaway, no? Sa mga viewers natin dyan, bago kayo mag-alisan, to do it, to join, okay? Ito lang ang tandaan yung detalye. Visit this site, bit.ly/MRD-29. I repeat, bit.ly/MRD-29. Alright? So, buksan nyo yung mga browsers nyo, kahit sa phone ninyo, visit that site. That is the form for our mythical draw. Okay? Again, we're giving away 3 legendary prizes for every day that we have this playoffs para sa MPL, and that includes Smart Giga Games. Meron din tayong napakaraming skins and diamonds mula sa MLBB, 30,000 worth yan. And of course, we have the Realme Buds too. On top of that, kung sumali ka, nakapag-register ka, na-fill-upan mo yung form on all of the 3 days, you are eligible to join the mythical draw, of which hindi lang yung mga prizes na nabanggit ko kanina ang meron ding Realme 6 phone na included, and a limited edition signed na pirmahan na MPL PH jerseys and jackets. So again guys, I repeat, bit.ly/MRD-29. Sadly, hindi namin siya mapin comment ngayon for some reason. So kayo na bahala pumunta dyan, okay? Register now. Fill up that form. Okay, mga tol. This is it, ano? 2-1 from that very long but intense game number 3 between Execration and Bren Esports. Aking mga panel batters and Manjin, what are your thoughts? At least tumama na kami ni Manjin. kahit ano lang, isa lang. Pero kidding aside,
kailangan natin bigyan ng emphasis dito kung gaano ka-clutch player talaga si Rebo. Yung mga ultimates na ginagawa niya dito kay Carl Z, naliligtas si Carl Z, ang daming times na dapat natutumba siya. Kaso dahil kay Rebo, talaga nakakatakas si Carl. Grabe, no? You really have to give a lot of emphasis on that. Execration dito, this is a phenomenal performance coming out from their side. Hindi mo matatawaran yung ginawa dito nila Eto Max, sila Chakno. Yes. Alam mo, Tol, I believe, Tol, no? This is funnel beyond funneling. Etong Angela na to by late game. Talagang napaka-reliable ni Carl Z. He was able to pick up the swords when it mattered, no? Lalo na dun sa may bandang brush side sa may baba, no? Tapos yun na nga, I love the way you pointed out yung si Rebo dito na andyan lang siya, Tol. Halos lahat sumusuporta. Not to mention, even Few himself is also there to support. The Bren Esports is a very good new formula on their lineup, which is ito na nga, si Carl Z talaga. Lalo pa na pabura ng nauusong funnel strategy ngayon. Yeah. Para sa akin dito, it's a matter of, again, decision making and who is the clutcher. Kung meron mang ganong clutcher. Kung sino yung mas clutch. And I think with the experience na meron ang Bren, especially this guy, Carl TZ, ang Superman, ang Batman, actually, sa lineup ng Bren. I think ito yung LeBron James nila kung sa buong All-Star team. Ito yung Kevin Durant. The JSW hitting the game-winning 3. The Snake. Carl TZ, pare, with the Ling. Gusto ko lang i-note dito, paring Shinbu, Execration, I think panalo talaga dapat sila. I mean, anong mga bandang gitna, parang napapasabi na ata ako na, grabe, talo yung Bren. Parang mali ako ng prediction and yung Exe, eto na yung bago. Parang sa wakas, Exe, lahat chumichir na tayo. But there was one moment in time na sobrang down nung Bren. Lamang na lamang yung Exe, but one play in the mid lane, hindi ko alam kung nakita sa highlights natin yun. It's nagkasabay-sabay nagkarambulan ng 5. It's going to be the laban sa Ling, 'di ba? Spadahan. Yes. Spadahan. So nagkarambulan yung 5. Pareha sila may lifesteal, yes. Pareha sila may endless battle, naka-queen swings pa nga itong si Lancelot. Pero kung clutch moment, doon na nagmamato yung killing spree para sa akin kay Carl TZ. Clutch moment, Lancelot versus Ling, pareha sila nakakapatay. Yes, pero kada patay ni Ling, may extra health siyang nakukuha. Kada isang hero, munti ka na siya mamatay, nakatusok siya ng isa na matayon, extra health galing sa killing spree. And then dahil doon nakakapag-outplay sila. After that play, specifically in the mid, nung nagpo-push yung Exe, all throughout, Exe trying to go for arrows, trying to go for picks, pero hindi na nila makuha. Kasi nga, nag-scale na. Ikaw na nagsabi, Shin, mas nag-scale na yung line ng Bren. And with that, grabe, props sa dalawang team. Nag-expect pa ako na sobrang dami sa Exe para sa bottom lane. Sa bottom, lower bracket. Solid game. Grabe, Tol. Actually, pag tingnan mo din yung itemization dito ni Carl Z, no? Hindi lang siya naka-queen swings, Tol. Naka-brute force breastplate din siya. No? So, talagang talagang it's leaning more on the defensive side. Itong itong Ling natin on that part. I just want to pinpoint then, no? How that game dragged on to 30 minutes. I just want to pinpoint na umabot yung game natin up to 30 minutes. I just want to emphasize of how utility sometimes in the late game is more impacting, no? Kumpara sa kills, kumpara sa mga killers nyo, no? Kanina talaga sila Zap at even si Chuck, no? There's a lot of pressure. Ang daming cut na nangyayari just because lane control proves higher value kumpara sa kill kanina, no? Sa late game ng game natin. So, yun lang on my point for that one. Pero mas maganda na marinig natin yun mula sa mga players natin. And we have our interview ready mula sa side ng Bren Esports, mga kaibigan. At ayan, si Armored ba? Walang iba. Mga kaibigan, ang doktor ng Mobile Legends, si Doc Rebo. Doc, naririnig nyo ba kami? Narinig. Okay, ayan. Alright, Doc. Paunahin ko muna mga co-panel ko. May mga katanungan ba kayo para kay Rebo dito, Tol? Una ka na, Thirst. Unahan mo na. Una na ako. Doc, grabe, wala kang deaths dito sa game, no?
ano na yung pumapasok sa utak ng Bren that time na clutch moment na mukhang talo na talaga kayo in the early stages pero Oo, ano yung bawi doon, tol? bigyan nyo kami bigyan mo kami ng sobrang lupit na detalye kung sa tingin nyo paano kayo nakakambak. Oo. Ano lang, parang late game lang talaga, tas inaano na lang namin na magkakamali sila sa uli. Antay ng mali lang. Ito ang aking katanungan naman, no. Kakaiba yung play na ginagawa ni Zap at nila Chuck doon, no. It does seems na kung 5v5, deado na yung execution. So ginagawa nila puro sila cut, 'di ba? Oo. Ano ba yan? Naging problema rin ba yun sa inyo? Or hindi naman? Naging problema kasi yun. Kasi na-push niya yung mga third tower namin, kaya yung malalaki na yung mga minion. Kaya nahirapan din kami patayin agad. Tapos yung Grok din na kami nakakatan ng mga lanes, pati yung Radiance. Kaya nahirapan din kami mag-push. Okay. Ikaw, Matters, any question? Ang aking katanungan dito, nakita na kami ng Hanso galing sa inyo. Meron pa bang ibang tinatago ang Bren Esports dito na magugulat pa kami lahat? May panggulat pa ba? Meron pa. Meron pa. Ayan. Meron pa. Kaya nang exciting. Ganda ng laban nyo, parang MSC, tol. Grabe. Pangmabaan. Ribo, may gusto ka bang batiin, tol? Pasalamatan on this victory, on this game on victory, lalo na semifinals na rin kayo. Papasalamat ako sa Bren, kay Boss Jeff, pati sa coach namin, pati sa 6-man namin na si EJ Taps, sa mga sumusuporta sa Bren. Supportahan nyo lang kami hanggang sa makuha namin yung champion. Okay. Maraming salamat, Ribo. I'm sure na gusto nyo muna magpangadan mula sa laban na sa good showing. Ladies and gentlemen, Ribo, mga kaibigan, mula sa Bren Esports. Now moving into the semifinals of our playoffs, no? Hindi pa naman guys tanggal ang Execration. Tandaan niyo yan, they're gonna be dropping para sa second round ng ating lower bracket, no? So, tuloy-tuloy pa rin ang laban dito. Pero grabe, tol. Ibang klase ang unang series natin. Unang series pa lang. Unang komento dito ng mga viewers natin, no? Sa milyon-milyong viewers natin para daw finals, tol. Unang series pa lang, tapos yung next mo, rematch of the century. Rematch of the century. Onyx Sunsparks, no? Oo, men. And sa totoo lang, if you're an Execration fan, magbunyi ka kasi sobrang ganda ng chances ng Execration kung ganito yung pinakita nila ng upper bracket. Kakaiba to. First time to. Sa akin din. Hindi mo basta-basta mga di-discount yung Execration lalo na sa ganung klase. They are now a threat. No? Yeah. Sobra. Nakakatakot talaga. I would admit myself. Ako talaga, I'm a fan of Execration din. Like on the story. Ano talaga sila eh? Kailangan mo ng emosyon. Pinoy na Pinoy eh. Emosyon. Oo, Pinoy na Pinoy. Tol, pag sinubaybayan mo tong team na to. Anyway, magpapahinga muna tayo. Magkakaroon tayo ng napakaikling break kasi ang init na naman ng laban. Inyong matutunghayan sa susunod na series natin. That is Onyx versus Sunsparks, tol. Rematch of the century nga. Tama ka dyan, paring Manjin. Of course, maraming salamat sa mga palas natin kay Butters and Manjin dito. And again, MPL PH Season 5 is presented to you by Smart with our official sponsor, ang Realme Smartphones official gaming headset, of course, Logitech, and is organized by Moonton. Mga kaibigan, bago tayo magtungo syempre sa ating break, we will deliver you to the top 5 place hatid sa inyo ng Realme.
Still waiting for your epic battle? Wait no more. Make the switch to Smart LTE. And experience greatness with the country's fastest mobile data network. Are you game to be great? Now you can with the new Smart Giga Games 99. Get 1 gig data all day, every day, for Mobile Legends and more. Game to be great with Smart Giga Games 99. Realme 6, 64 megapixels, Pro camera, Pro display. Realme smartphone, dare to leap. Realme 6 Pro, 6 cameras, Pro display, Realme smartphone, dare to leap. Still waiting for your epic battle? Wait no more. Make the switch to Smart LTE. And experience